Masipen puro Margie Martinez, magandang tanghali din po. Sir. Sir. Ayan, si Kuya Boyet. Hayaan mo sila. Sabi ni Kuya Boyet, sagot niya kay Lau. Hayaan mo sila, manigas. Huwag na bayaran, mga yan. Ha, ha, ha. Ayan, sabi ni Kuya Boyet, vlog. So, una natin sasagutin yung tanong ni Lau. Kung napapansin nyo po ah, ah kailan lang nanood tayo nung ano, parang kahapon yon may lumabas na video, tatlong po ang kanyang ola. At ah, parang ah, hindi medyo nakakalungkot yung dating sa kanya. At ah, ah, po, ah, sana ano, huwag na nating ilapit, nandito dito naman tayo, marami tayo mga kasama sa grupo. Oh. So, kumbaga, sasama lang po ang loob ninyo. Huwag lang, lang po ah, mag-share lang ako. Comments, dahil la uh, hindi nila uh, hindi lahat nakakaintindi dito sa inyong sitwasyon pero kung dito po sa atin sa mga grupo natin may mga GC tayo mas maiintindihan po kayo kasi nga uh, hindi naman po uh, ibig sabihin na marami kang bola. eh kasalanan mo at uh, minsan dumadating naman talaga 'yan at uh, mayroon din naman po talaga na yung iba baka Uh, meron diyang mga talagang uh, sinasabi nila na talagang uh, sinasadya yung pangungutang kaya nga may papayo natin dito hanggat maaari po alam naman po natin na napapanood naman po natin ayan, na lagi kami nagpapamedia. lagi kami, ang dami na nating mga live sa youtube, ang dami nating mga ang mga YouTube na mga dati mga member nag uh, nagpo-post sila talaga at uh, marami makikita sa mga YouTube sa social media sa mga TV na yung awareness ba tungkol dito sa ola na yun. pag nakita na natin huwag na natin talagang subukan kasi yung iba sa atin uh, parang ano kumum or, or ganon at ah uh, talagang tinatry pa rin eh. Alam nyo na, ano eh, alam na rin natin naman na talagang uh, kalbaryo ang sasapitin natin. So, alam na rin natin kaya nga tayo nagpapakalat para wag na rin, wag na rin kayo magtapal-tapal kasi nga, hindi, hindi talaga, ano eh, hindi talaga makakatulong sa inyo yung tapat. Kung nabahuna kayo sa isang ola, huwag nyo nang dagdagan. So, minsan kasi, uh, uh magandang kayo, hapon kaya, po sa inyong lahat. Unlike ng kami sa grupo natin at uh, may maintindihan namin yan so ngayon kasi um, sinasabi nga nila sa mga media interview na uh, may mga ginagawa na raw ang SEC ang uh, Department of Justice tungkol dito at ayan naman po ang matagal na natin talagang pinupuktok sa kanila halos na uh, sa mga media interview ko nga at sa mga sa mga sum meeting ko sa mga <laughs> may mga may mga may message kasi sa akin eh ka-chat daw nila yung Caswell ibigay natin at uh, yung pa sa mga namin ng mga taga Sige po uh, gawa na po kayo ng comment nyo o kung mga tanong ninyo uh, para mapag-usapan natin Pwede na po kayo mag-comment. ay ay malayo sa katotohanan kasi meron din po tayo mga mga binabantayan sa kanila na nakikita ko naman ay na hindi nila kayang kampanan yung yung, yung mga bagay na talagang uh, sa mga uh, titigan itong mga untouchable although ginawa natin ang paraan na takala taginay tayo sa mga sa mga gustong mag ano uh, uh sumali Uh, gustong mag-request lang po kayo kung gusto niyo yung ano uh, gusto niyo ng uh, lumitaw sa video. Ah uh, ano lang click nyo lang po sa baba, yung request ano to join video call. Ayun, meron po dyan. So Mary Grace Langit. Yan. Uh, shout out muna Mary Mary Grace Langit. Ranch Remeyo Marites Navarro Hello po sir, hello din po sa inyo At uh, Magandang hapon So ano nga ba ang dapat natin pag-usapan ngayon? E eh, di syempre, wala pa din. di ba? Uh, kung napapansin nga po ninyo ngayon, eh, sa akin, lahat ng nagme-message yung PPM sa akin ngayon at kausap ko sa mga PM uh, Ang napapansin ko, karamihan ng mga OLA ngayon uh, Ang modus ngayon ng mga OLA sa ngayon eh nagpapadala ng panakot ng mga abogado Na paulit-ulit naman Na may kaso na raw sa korte, nakasampa At ah uh, Uh, Makipag-ugnayan sa korte O kung gusto raw habulin uh, Makipag-ugnayan uh, dito Kay atorning peke At saka sa, sa ano uh, Bibigay pa nila yung address na peke At saka uh, may pulis pa Na pupunta raw sa bahay Marami, puro ganun uh, Meron dyan Papadala ng mga uh, Karamihan, papadala ng mga letter ngayon Galing sa mga attorney Pero mga peke uh, kaya ingat po kayo, i-verify nyo po yung attorney na mga ginagamit nilang pangalan. At saka yung mga ginagamit nilang pangalan ng polis. At the same time, balik na naman. Ito, kata, papadala lang sa akin ng... Uh, ng... Um, screenshot. At uh, ginagamit na naman, uh, Kesu Barangay, Kesu... Yeah, uh, Akasuhan na raw sa Lupon, kasama raw yung Barangay Captain, na hindi naman talaga po pwede. At... Uh, 'Yung mga ginagawa lang ngayon hindi na rin talaga believable sa mga sa mga biktima dahil alam na natin na hindi naman talaga sila po pwede talaga sa lupon. So, hindi na rin talaga uso 'yung mga ginagawa nila. Pero take note ha. Kung napapansin nyo, eh tila ba lalong dumadami na naman itong mga ola na 'to. At uh, kahit saan ka magpunta talaga, kahit magpunta ka ng kubeta, makikita mo sila. <laughs> ito po ah, ah katakot-takot ang ah, nagpapadala ng message ngayon. Parang send to all. Ito yung send to all sa mga text messages na ginagamit na mga ginagamit nga ito ng mga emergency like uh, ano uh, yung uh, ating ano disa disaster management yung ganyan di ba nagpapadala sila ng mga ng mga message. Halimbawa, may lindol. Yan. Uh, Sentol po yan. Halimbawa, globe ka. Sa lahat po ng globe. So, minsan, uh, naging issue na po yan nitong mag -e election di ba? May gumamit niya na politiko. At, uh, yun nga, uh, na, na, na ano yan, naging issue yan. At, uh, kasi nga, uh, hindi tama dapat na ginagamit yan. Pero anong ang gumamit naman, eh hindi mismo yung politiko, may gumamit talaga siguro. Uh, siguro isa sa mga ano supporter na hindi natin maintindihan. So, yun po ang ginagamit nila ngayon. At nagkalat din po sila kahit saan. Sa messenger, kung saan-saan po sila nagkalat. At lalo na po sa YouTube. Ito nga po nakakatawa. So, yung YouTube po natin, itong mga live na to, i-upload natin sa YouTube. pag upload sa YouTube para maging deterrent or maging uh, babala o kapulutan ng uh, ng uh, kaalaman itong mga bagong mga nabibiktima. Ang nakakatawa dito, pag naglagay sila ng ads, ang mga ads, sari-sari, mga bagong mga ano pa, mga bagong financing, bagong lending, ang moka-moka, ang tala at kung ano-ano pong mga tungkol pa rin sa paotangan. Ayan, nagkalat po talaga kahit saan. Talagang talagang ano eh. Kaya payo ko sa inyo dito sa mga nakaranas na lumaban at ako uh, mawala na po hangga't maaari. kumawala po at uh, ituro po natin sa iba na wag nang po tangkilikin talaga ito dahil uh, hindi po maganda hindi po makakatulong sa atin at uh, ito ay isang patibong na uh, talagang ilulubog ka so ngayon na uh, talagang may inganyo ka, ka kasi lalo yung mga hindi pa nakaka-experience kasi nga at uh, nagkalat talaga 'yun ang uh, masakit na katotohanan dito sa atin at uh, hindi talaga uh, napipigilan lahat ginawa na natin isa na lang pwede natin gawin ngayon uh, masasabi ko lang total uh, hindi sila mapigilan so tayo na po ang mag-adjust uh, tayo na po ang umiwas total din sa mga naging biktima na kagaya natin, uh, mga naging biktima at lumalaban i-share po natin yung ating mga nalalaman pagpayo tayo at isa pa po uh, tawag dito ko na naman ako Ah uh, 'Yun po, I, i ano natin na 'wag nang gumaya yung iba, 'wag nang pumasok dito. 'Yun po. Dahil, la uh, Alaga may ganyo kasi nagkalat talaga. 'Yun ang isang malungkot na katotohanan. Pero anyway, 'di ba? Uh, ano naman tayo? Uh, 'wag natin ituring na hindi tayo nagtagumpay hindi tayo nagtatagumpay sa laban natin dahil itong laban na to kumbaga ay nadala na natin sa lahat ng sangay ng gobyerno nabitbit na natin sa kongreso nabitbit natin sa senado at nakapag uh, nakapag ano uh, ginawa na rin nila yung part nila nakapaggawa ng mga batas tungkol dito kaya nasa sa inyo na lahat ng karapatan meron tayong Fair Debt Collection Practices Act meron tayong yung uh, yung huli, yung ano yung uh, consumer protection, may truth and lending act, may interest cap ceiling, may cyber crime. Yan po. At marami pa pong ibang mga batas na po pwedeng ipataw diyan sa mga kalokohan kinagagawa nila. Kaya nasa sa atin na po kung paano natin uh, labanan itong mga ito. Kailangan po na natin kung talagang biktima tayo, nasa atin lahat ng karapatan pera lang po yung iba na talagang pabiktim lang at gumagawa ng mga gumagawa ng mga senaryo para sirain ang kredibilidad nitong mga totoong biktima well meron po dyan mga ganyan kahit noon pa may mga pakawala po itong mga ola talaga na mga nagpapakawala po sila na mga ola agent din na gumagawa din ng mga group at uh, nagyayaya na magparming iba't ibang klaseng pang scam po ang ginagawa at uh, para masira din po ang kredibilidad nitong mga totoong biktima yan po may humahalo po na mga nagpapanggap na biktima na hindi naman pero kung totoong biktima ka uh, sinasabi ko na sa inyo ako na nagsasabi nasa inyo na po ang lahat ng karapatan nandyan po yung mga karapatan natin yung mga batas na naglabasan ngayon lalo na itong 2022 2019, 2022 na almost uh, tagumpay po tayo ang totoo niyan sa ating laban. Kaya tuloy-tuloy lang po dahil sila po eh kahit kahit uh, napapalibutan na sila ng batas at ng mga regulasyon eh sila rin po ay tuloy-tuloy pa rin sa kanilang katarantaduhan. 'Yan po uh, hindi po natin talaga mapipigilan dahil may mga elemento ay may mga may mga pumoprotekta diyan. So ganun tayo na po talaga ang talagang kusang-loob na lumaban uh, sa, ta, lumaban tayo kung ano ang alam nating paraan ng paano natin sila mapipilayan. Huwag tayong masyadong dumipende dun sa mga dapat at sana ay eh nagpapa nagpapatupad nag, uh, o nagre-regulate dito kasi uh, alam niyo naman yan, malaking pera ang involved dito. So habang kumikita itong mga illegalista na to ay eh, nakikinabang yung mga protector nila. At uh, meron talagang napupunta sa mga protector kaya hindi talaga matibag-tibag tong mga to So, be wise na lang po tayo. Ha? Be wise. At, ah, uh, iwasan na po natin hanggat maaari. Iwasan na po natin kumapit pa dito sa mga olan na to. Well, sige po. At, umpisa na, yun na po tayo magbasa ng mga message nyo. At, nakapansin kung marami na. Yan, si Marites Navarro. Alpic. Good afternoon po. Good afternoon din sa'yo. Yung Pagpapost po sa mga buy and sell groups ng picture ko po at paggawa ng GC, paano po kaya may iwasan yun? Ayaw ako tigilan ng nang nanghaharas po sa akin. Silali, sinali na nila mga friends ko sa GC at doon nila ko sinisingil at tinatakot. Nakakadepress po. Yang tungkol po sa pagpagawa uh, sa inyo ng GC, madali lang po yan. Um, marami na kami na experience na ganyan. Ang gagawin nyo po, humanap po po kayo ng mga post sa group. Yung mga post, yung mga YouTube, lalo yung mga tungkol sa sa mga katarantaduan ng mga ola na pinopost namin sa group. Yung, ang, na, po kayo ng mahahaba. Yung mga kasama natin na nagpo-post. Tapos, i-copy-paste nyo po dun sa GC. Huwag nyong hayaan na na yung mga post itong mga gumawa ng GC, tadtarin nyo. Kahit ulit-ulitin nyo po yung mga post. Kahit share, share nyo po na share doon sa post para matabunan po yung mga sinasabi netong mga agent na to. So, yung mga friends po niyo ang mababasa po nila, e eh, puro anti-ola. So, doon po, kung hindi man po sila, mas maganda nga po yung gawa kayo ng GC. Kasi, yung ibang friends po nyo po na inilagay nila doon, at yung kung meron man doon ilan na hindi pa po gaano pamilyar sa ganitong mga modo sa ganitong scam eh makikita po nila kasi eh, pinopost nyo isineshare nyo doon yung mga tungkol sa mga nakikita nyo sa mga anti-ola group yung mga group natin dyan may mga nakapost dyan pumili kayo ng pumili na ipaglalagay nyo pagkatapos pa nakalagay, nakapaglagay na kayo siguro isa, dalawa, tatlo, apat, lima na mahaba maglagay kayo doon ng mga, ng mga live ng mga youtube tapos yung mahaba ng mga ng mga, let, ng mga letter yung mahaba ng mga Uh, ipinost sa group natin kahit ulit-ulitin nyo, tabunan nyo ng tanu tabunan, ng tabunan, ng tabunan Ganun ang ginagawa ko pagka may nagpapasok lolo sa akin so, pag may nagpapasok lolo sa akin, ilalagay nila ako sa group uh, sa GC o minsan, pag trip namin at andyan sila Darna uh, hindi sila mga busy, ang ating mga officer, mga moderator pinag-a-add din namin sila tapos doon na kami nag-uusap doon doon kami nagkakatuwaan doon sa GC na ginawa ng agent. So hindi makakalitaw na yung agent no kasi ang dami namin doon. Eh binabarag namin sila. Pagka ka ang agent eh bumapalag at medyo nagsasalita ng mga hindi maganda, ng mga bastos, pinupuno ko po yun ng uh, mga mahahabang mga kung ano yung mga pinopos sa group natin, mga pinopos ko na mahahaba na tungkol sa mga katarantaduan nila. Inopos ko po ng pinopos ng paulit-ulit sa GC para matabunan po yung mga ginagawa nila kahit ulit-ulitin po ninyo so yung po yung mababasa ah, nitong mga friends ninyo so yung mga friends ninyo na hindi pa na pamilyar hindi pa gaanong nakakaalam tungkol sa mga nangyayaring ganito at least yung po ang mababasa nila and then yung po yung way na maiintindihan nila kayo kung bakit may ganon ganon po ang gawin ninyo ha si ano yon Maniwala ka, effective yan. Kasi matatabunan tatabunan nyo lang naman yun eh, yung GC, yung mga sinasabi ng mga agent, tabunan nyo ng tabunan. So, pag marami na kayong tabo na ginawa, hindi eh, naman ibabackread ng mga ano, ng mga friends nyo yan eh. Ang nila, nasa ibabaw yung mga tungkol sa mga pinopos sa group natin. Yun po. At saka yung pong pagpo sa buy and sell. Ito naman po ang gagawin nyo dyan. Kung nakita nyo yung kusino yung nagpost sa inyo, sigurado po ay dami account yan. Ang gagawin po ninyo, i-report nyo po sa Facebook. Kayo mismo, yung account ninyo na ginagawang kayo, i-report nyo po sa Facebook uh, para matanggal po yung account. Pag natanggal po yung account, automatic po yung lahat na ipinost niya, matatanggal yan. Kasi ma -ano siya eh, mababalak siya ng, ano, ng Facebook. Or kung hindi kaya ng, uh, ano, ng, uh, ng uh, ano nyo, report nyo, mag po kayo sa group na humingi kayo sa mga GC, humingi po kayo ng tulong sa mga kasama natin para mag-report po sila. Kung marami pong magre-report no, sa dami account na yan, ay eh, tatanggalin po ng ano yan, ng Facebook. ah uh, ganun lang po kasimple. Lahat po ng ginagawa ng mga agent ngayon na katarantaduan, huh? may panapat na po tayong ano eh. Alam na po natin ang pangontra dyan eh. yan, hindi na po effective kasi illegal po yung mga ginagawa nila. Pero bago nyo po gawin yan, take note ha, ipunin nyo po, po, kumuha po muna kayo ng mga ebidensya nyo ha, para may hawak din kayo mga ebidensya, kung kaya nyo kumuha ng mga ebidensya. And then don't forget, mag send nyo po, uh, email po kayo sa pcc at gawa po kayo ng reklamo, i-type nyo po yung reklamo nyo, and then i-attach nyo po doon yung mga, yung mga ebidensyang nakalap ninyo tungkol dito. Yun po ay maganda, pcc at malakanyang.gov.ph para sila na po ang magpo-forward ng mga reklamo ninyo sa SEC, sa NPC, sa NBI, kung saan pa man po yan. At the same time, magkakaroon na po kayo ng uh, PCC code o yung tinatawag uh, reference number na may record na kayo doon na nagreklamo kayo. So, nasa email nyo po yun kasi magka-copy-pornish na magka copy, yun, so magka -copy yan eh padadalan nila yung mga government offices ng uh, like e SEC. Nakakopy po po yung email po ninyo doon. Nakikita nyo po yung, uh, yung mga sagot nila, yung mga reply nila. So, ganun po. Teka, nawala. Teka, ha? Nawala ako, nawala. Okay, balik ako, balik. At uh, marami pa akong... ako. dami na. So baka may malagpasan ako ah. Teka. Nawala yung ano ah, yung ibang yung ibang message Nawala rito. Natabunan na. Nah. Paano ba 'yon? Yung mga nag-message kanina, pakiulit po ah. Kasi nawala na eh. mag start ako dito kay Nelas LSM. Yung kanina, alam ko marami eh. Uh, natabunan, no? pati yung binabasa ko yung huling sinagot ko. Nawala eh. Pakiulit po. Yung, pa uh, paki, Copy-paste nyo po kung kaya. Kaya ba yon Ako po, nakikiusap sana na magbabayad naman ako kahit ano. Pinagsisend na scammer daw ako at may pananakot na. O yan po. pagkaganyan po ang ginawa sa inyo, alam nyo na po ang gagawin nyo. Labanan nyo po. Uh, collect nyo po talaga yung mga ebidensya ninyo. And then, uh, kung ganyan ang ginawa sa inyo, ganyan din lang ang ginawa sa inyo, uh, hamunin nyo sila eh, uh, sabihin nyo sa kanila uh, Magbabayad kayo Doon sa police station Kayo magsettle, settle mag at magharap At doon kayo magbabayad Dahil nga Nai-scam ang mga nagbabayad Ini-scam nila Lalo pag lumagpas ka sa Jew I-scamming kanila Gagawang kanila ng utang Ang daming ngayong ganyan Wala namang utang Gagawang nila ng utang Doon sa mga ibang kumpanya Na kanilang konektado At kanilang sister company So, kaya hamunin nyo sila na magharap kayo sa police station at doon kayo magsetel uh, magsettle. Kung sabihin nyo, doon kayo magbabayad. At ang babayaran nyo lang, eh yung nakuha nyo at yung tamang interest. And then, magsettle kayo doon at para nakablatter po, mag sabihin nyo, magdala kayo ng ID tsaka ng resibo. Dahil magbabayad ako. So, mas maganda, meron po kayong ganun na isinin sa kanila. Para po, may ipakita po kayo. Pag kayo ay nagreklamo, may ipa ipakita po kayo na willing naman kayong magbayad kaya lang humarap sila sa pisinto dahil sa ginagawa sa inyo na hindi nyo basta-basta tinalikuran yung inyong uh, pinagkakautangan pero nga ang problema dito ayaw nilang humarap sa police station so kung hindi nila kayang humarap sa police station ibig sabihin hindi din nila kaya humarap sa korte di ba kung sa police station lang hindi nila kayang humarap eh para doon kayo magbabayad eh. eh sa korte mas mahirapan sila magbabayad pa sila filing fee pagkatapos, yung tao pa nila, babayaran pa nila yung oras nun. And then, kung wala kayong ibabayad that time, dun sa korte, o, oh, ang mangyayari nito, aanihin lang naman dun kung ano yung kaya nyong bayaran. Hindi naman nila kayo po pwedeng ikulong na dahil may utang kayo at biling naman kayo magbayad kahit hulog hulugan ninyo yung utang nyo. At ang babayaran nyo naman talaga ay eh yung nakuha nyo lang at yung tamang interes. So, hindi naman din na kukonsintihin ng Korte na ipataw nila yung ubod laki na at kayo, ibaon nila kayo sa utang. Kaya, ganun po. Lumaban po kayo. Marami po dyan mga video, yung mga instruction namin, yung mga post ng mga member, mga comment. Mag-backread, backread lang po kayo. Pag may time po kayo, manood-nood kayo ng mga YouTube. At, uh, Isama nyo na rin po yung ads pag sa YouTube ko kayo nanood. <laughs> ay yung ads na lang panuhin ninyo. Hindi, joke lang. Ayun po. At ka, kasi tatabunan tayo. Mawala na naman. Kaya basahin ko na. Ayun, nakikiusap. MJ Mar. Nagreklamo ako sa police at doon pinagsabihan nila ako at medyo pinaginhawa at about naman sa naninira, sabi nila, Ma'am, pabayaan mo yung mga tao na nasendan ng text kasi di po may iwasan ang Dika. ang mga judgmental. Totoo po yan. Hayaan nyo lang kasi dadating yung time araw-araw nang bibiktima itong mga ola na to. Ha? Yung mga judgmental, Pagkatapos sa inyo, may mangyayari po uli na sa iba naman nilang contacts. Kung ayaw nilang may mata ma uh, victim ni sila nitong mga scammer, eh dapat dapat wag na nila ibigay yung number nila, wala na sila dapat ka kung Kumbaga, eto na yung mundo natin ngayon eh. Ha? Hindi sila po pwedeng mabuhay ng mag-isa lang. Ng sila sila lang na hindi wala silang tatawagan na iba, hindi nila papamigay yung contact nila sa kakilala nila mangyayari at mangyayari na isa, dalawa, tatlo, pa isa-isa dun sa mga contacts nila ay mabibiktima at madadamay sila talaga, guguluhin sila. So hindi naman kasalanan ng mga contacts nila yon na nakuha yung number at ninakaw yung number, yung mga number na kasi bawa, tinawagan ka nitong isang tao na to, nakakilala mo, nagkausap kayo o nagka kayo. So hindi mo naman na nakuha nila. So hindi naman naman kasalanan yon So kung nadamay sila, so sorry, eh, scammer yan eh. Dami account yan eh. Ngayon, kung judgmental sila, huwag kayong mag-alala. Kasi, after nyo, mangyayari pa yan at mangyayari dun sa ibang mga contacts nila. Hindi lang po sa inyo. Kaya, nasa sa kanila yun kung hindi nila kayang intindihin. Wala po silang magagawa. Kasi, uh, yan po ang uso ngayon. Uh, yung mga scam, scammer. Usong-uso -uso po ngayon Madeline, may tumatawag. Halay ba ko eh? Ganun po, ano. Sa pag-isipan nyo lang po, uh, nasa sa inyo po yan. At uh, marami naman tayong mga ano diyan mga YouTube, mga, mga post sa group. Yun po. Uh, hindi po kagaya noon na Uh, nagtatamasa itong mga ito sa pambibiktima. Ngayon po ay marami na tayong mga nakakalat dyan at uh, mapapanood na po pwede tayong matuto at malaman natin yung ating mga karapatan. At sa ngayon po, tungkol naman po sa mga karapatan, sa mga batas, nasa atin. Nasa inyo lahat ng karapatan. Uh, kailangan nyo lang uh, pag-aralan kung paano nyo sila lalabanan. Well, kung totoo mga biktima kayo, wala kayong dapat ikatakot. Ang dapat matakot dito ay yung mga pabiktim lang, yung humahalo sa mga biktima na nagpapanggap na biktima na yung iba ay mga agent din. Kaya kung talagang biktima kayo, wala kayong dapat ikatakot dahil lahat ng batas, lahat ng karapatan ay nasa inyo. Akampin nyo po ang mga batas kasi uh, at uh, ginawa na ng kongreso ang part nila tungkol dito na iparating natin sa Kongreso, na iparating natin sa Senado, na iparating natin sa Malacanang. So, yun na po. Kaya nga po, uh, nasa inyo lahat ng karapatan. Teka, Wala na naman. Yun. Nagreklamo. Nalas. Abi ni Nalas Elisim. Ako po, gusto ko na rin magsumbong sa police sa ng panghaharas. yung po, pwede po kayo magsumbong sa pulis. Kaso, um, intindihin din po natin ano, na ang pulis, mas maganda nga po para sa akin, ang pulis, payuhan na lang kayo. Kasi eh, mahirap din sa part ng pulis na para hulihin itong mga dami account na to. Una-una po, kahit mahuli po nila yan, maraid nila yan, napakahirap. Kukuha pa sila ng mga tie-up sa SEC, tie-up kay ganito, tie-up kay korte. Eh may mga pera po ito mga kalaban natin. Kaya nga po hindi sila matibag-tibag. So oh, mas maganda po at ah, tulad nung pinagagawa ng ibang pulis pinapayuhan na lang kayo kung pa, paano nyo dededmahin. Niyo po. Kasi kahit hulihin po ng pulis 'yan eh mag, ang mga yari ibabato rin po nila, i-inquest po rin po nila sa korte 'yan eh. eh. may mga ano po ito eh ah, bago nila pasukin yung ganitong negosyo, may mga nakahanda na sila, naka ano na sila naka nakakapit na sila dun sa mga protector lalo yung mga abogado, mga dating piskal na mga protector niyan. So, wala po tayong magagawa. Malalakas po sa korte to. At la, pera-pera po ang labanan dyan. Kaya, tayo na po talaga ang umiwas. At uh, tayo na po ang gumawa ng paraan. sa so, pagre-reklamo po sa polis, maganda rin po yan. At least may nakapile kayo na reklamo. At uh, katulad po ng sinasabi ko, mag-email po kayo ng reklamo sa pcc at malakanyang.gov.ph. Number one po na pinakamaganda yan. At uh, yan po talaga ang pinapayo ko sa mga members since pa noon. At uh, sa mga naka-experience mag-email dyan, uh, kita naman po nila na parang ano yan eh, uh, parang uh, naka-blatter ka na rin doon. Meron ka pong uh, piece, uh, reference number nung reklamo mo, itago mo lang po yung sa email mo. Sige po, tuloy tayo. Uh, bago mawala yung mga binabasa ko. MJ Cortez Batatan Sobrang panggugulog Ginagawa nila pati pamilya ko Lalo na sa minor de edad kong anak Ah mabigat po yung kaso na yan, ha Pag may minor de edad So collect lang nyo po yung ebidensya And then Huwag kayong magbabayad online Hamunin nyo sila Pag ganyan ang ginawa sa inyo Hamunin nyo silang uh, magharap kaharap kayo Sa police station Nung kayo magbayaran Kung hindi nila kaya humarap sa police station Hintayin nyo na lang po ninyo Na magsampas sila ng kaso sa korte Na small claim Ibig sabihin, ayaw nilang umalip sa police station, paano pa silang aarap sa korte? Hindi po ba? So, magreklamo rin po kayo. Gawin nyo rin po lahat ng steps na dapat gawin para kahit hindi aksyonan ng SEC o aksyonan ng SEC, uh, at least, ang importante po, nagreklamo po tayo. Yun ang una po sa Malacanang. alpic So babasahin ko na lang po muna siguro lahat para ano, ang dami pong nagme-message. Uh, babasahin ko muna lahat ha para hindi natin malaktawan yung iba. Alpik, dineactivate ko po yung real FB ko kasi feeling ko po hangga't active ang FB ko, lalo silang nag -a attempt na mag-post kasi alam nila na nakikita nakikita ko. So wala pong problema doon, nasa inyo po 'yan. Uh, kung sa pakiramdam nyo, eh yun ang paraan para matahimik kayo at hindi kayo nai-stress. Nasa inyo po yan. Pero pinapayo ko po na bago nyo i-activate sana uh, yung inyong mga Facebook, makipag, makipag uh, magsabi rin po muna kayo sa kanila na uh, willing kayong magbayad pero doon kayo magbabayad sa police station at doon kayo magharap. Which is, yun naman ang ayaw karamihan ng na, ola. Ayaw nilang gawin yun. Hindi sila sumisipot. So, yung pa rin po ang insist nyo sa kanila para legal at uh, hindi kayo ma-scam kamo sa pagbabayad. Yan po ang number one tip ko sa inyo, yun po mag ang uh, may may way na tinetext kayo o ano uh, replyan niyo po ng ganon and then pag nai-stress sa na talaga kayo at uh, may, may pan, tinatakot na kayo para huwag kayo ma-stress. Tsaka lang po niyo i-block o tsaka niyo deactivate o tsaka niyo po tanggalin ang mga SIM niyo. Pag may hawak na po kayong ebidensya at may dahilan na kayo para tanggalin yan kasi nga nai-stress kayo. So, mas maganda po na payo ko, mas maganda na meron kayong uh, uh, first uh, na dahilan kung bakit nyo tinanggal. Kasi baka mabutasan po kayo. Okay. So, sino gusto mag-request to join dito sa aking broadcast, uh, mag-request po kayo para maisam o gusto nyo magsalita. And, ano to? Angelica Salasnog. Aha. Uh -huh. Eto, na Eto, napos yan ang ano, link. Link kasi hindi ko, ma, hindi ko mabubuksan to. Nasa live ako, no? Eto, sir. Sobrang daming pinos sa mga buy and sell group na All A Victim. Ayan po, di po ba nakikita ninyo Kung meron ko po kayo mga member At uh, meron kayo mga nakitang mga Mga ganyan na marami nakapost Na OLA victim, pakishare po sa group uh, O sa mga GC At uh, Kung kaya nyo rin lang Yung nakikita nyo mga pinopost na ganyan na Mga tungkol sa mga OLA I-report lang po ninyo uh, Sa FB, meron po dyan eh I-click nyo po yung may dot Then report, i-report nyo po na harassment or yung iba naman, dami account. I-report lang po ninyo para matanggal ni FB. Nalas Elishem. Kahapon nga lang po, sir, yung due date ko. Tapos sinabi ko nga po na mag-partial ako. Kaso ayaw po, 1K daw po, araw-araw ang patong at yung 3.5 na utang ko ginawa nila kahapon ng 17k ayan po ayan lang po wag po kayo magpa-partial. bali wala po lugi po kayo kawawa lang kayo Ipa-partial po ninyo ibilin nyo na lang ng bigas nyo so hintayin nyo po na makompleto nyo yung magkano yung nakuha nyo at kwentahin nyo yung tamang interest na uh, interest cap ceiling uh, na 6 to 15% per month po yan ha. malaki na nga po yan ng 15 uh, na natin sa 6% per month so ayun po ah uh, hamunin nyo po sila na doon kayo magbayaran sa police station. Kaya lang ayaw nga po nila lumitaw, ayaw nila magpunta. So, ang importante po dito, willing kayong magbayad, basta doon kayo magbabayad sa may sigurado kayo na hindi kayo may scam, yung may assurance kamo kayo. At doon kayo magbayaran sa police station para nakalagbok na kayo ay bayad na. And then, umiwas, iiwas na po kayo. Sabihin nyo gano'n sa kanila, ayaw nyo na yun po uh, wag po kayong magpapartial at uh, kawawa lang kayo at uh, hindi po yan na uh, papasok sa hindi po yan babawas sa mga utang ninyo lalo online yan yung nga pong bayad na yung nga pong nagbayad ng buo eh ginagawang pa rin nila ng utang sinisingil pa rin at sinisingil pa rin ng iba't ibang mga kumpanya ganun po katindi yung scam na to eh alam na po natin na scammer to eh. Alam na po natin budol-budol to. Kaya labanan na po natin. Wag na po tayong matakot. Wag po tayong may pa partial partial pa. Wag po. At uh, doon na po ipunin niyo na po ipa nyo. Total, alam nyo po ba na pag utang ninyo e eh, kinaltas na po nila yung pang isang taon, dalawang taon na interest diyan. Lalo pag uh, kwentahin niyo po ah, uh, kung uh, inutang niyo is tatlong uh, uh, 3,000, ang natanggap niyo ay 16 kinaltas na nila yung mga interest daw, advance interest at advance uh, penalty. Ibig sabihin po niyan, e bayad na yung penalty nyo ng ganong katagal. Kasi po, ang magkano lang po ang interest talaga, magkano lang po talaga yung interest at penalty, e eh, naka-advance na nga yung dalawang taon. So, sisingilin nila kayo na one week. So, alam nyo na po ang dapat nyong gawin. Ha? Alam nyo na. At ah, hindi makatao, hindi hindi kayo dapat matakot magpa magpapasyal pa kayo. No way! Huwag na kayo magpapasyal, sayang ang pera nyo. Bilhin nyo na lang ng uh, Jollibee ng anak ninyo. Yung nga, uh, sana naintindihan mo yung sinabi ko. Ganito po yan, ano? Yung mga sinasabi ko, hindi po naman po kasi lahat na po pwede kong sa, uh, i-direct ang sabihin dito sa ating live. Kasi alam niyo naman, marami diyang nakabantay at inihintay nila magkamali tayo ng sasabihin. So, dapat po, uh, alam nyo rin po na paano nyong sa sariling paraan ninyo na maintindihan na lang ninyo kung ano ang dapat nyong gawin. Kasi minsan, hindi po natin masasabi. Meron dyan, kunyari, magme-message. Uh, lalaroin lang nila ako para makapag makapagpayo ko ng uh, mahanapan nila ako ng butas. So, iwasan po natin yon So, bukod po doon sa mga sinasagot ko sa mga tanong ninyo, ibig kong sabihin, mag-research din po kayo kung meron man kulang doon sa mga sinasabi ko. At uh, ako naman po, sinasabi ko sa, sa inyo, nagbibigay rin po ako sa inyo ng tips. Pero ano po yon kayo na po ang bahalang uh, umintindi ng mga sinasabi ko. Kailangan pong intindihin nyo din. Eh, hindi ko naman kailangan i sabihin pa ng isa-isahin ko pa sa inyo. So, pulot-pulutin nyo lang po yung mga idea na dapat nyo mapulot. Sa sakyan nyo lang, uh, ano ba dito? Uh, uh, parang ano, uh, sakyan nyo yung kung ano yung dapat na ibig kong mensaheng iparating sa inyo. Yung mga clues. Ayan. Andun na tayo kay Nalas, Nalas LSM. Yung friend ko po, kinontak yung panay text na pananakot, sinabihan po na magbayad na lang sa harap ng polis. Eh ang sabi daw, wag na daw ipapasunog na lang bahay ko. O hindi pasunog nyo kamo. Sos, halagang isan libo, one Budol-budol, magpapasunog sila ng bahay. Ang bigat ng kaso nun sa, sa tingin nyo ba makakapag-aligid-aligid sila sa inyo nang may pagbabantang nito, may aaligid sa inyo pwede nyo ipadampot yun kasi ito threat to eh ha threat yan eh so pag merong aali-aligid sa inyong bahay at tulad ito i-blatter po ninyo to sa polis may aali-aligid sa inyong mga bahay na alanganin pwede nyo sila ipadampot at i-question kung sino sila so sa tingin nyo ba aaligid pa sa inyo eh itong mga agent na to hindi po kasi po matapang lang po sila manakot dahil nasa loob po sila nagtatago po sila sa dami account yun lang po ang kaya nilang gawin manakot trip lang po nila yan trip nila ah uh, isip nila yan mga balintataw o halaw pero walang katotohanan <laughs> nananaginip po sila uh, nangangarap nang dilat itong mga agent na to na uh, para bang ano eh uh, nag imagine sila at uh, yun ang sinasabi nila imagination lang po nila yan sa tingin mo maglalakas sila ng loob dadayo sila ng lugar na gagawa sila ng kalokohan ng dahil lang uh, para makasingil sila at uh, makapag, uh, singil sila para sa kumpanya nila itataya nila yung buhay nila. Ang sakit yata pag nabugbog ka ng taong bayan, baka hindi mo alam. Halos patayin ka sa kurot. Ng, sa kurot na lang eh. Eh kung ang taong bayan, lahat ng uh, ganong karami tao, isang barangay yung bumugbog sa'yo. Sa tingin mo, makikilala pa yung Pagmumuka mo? Isang, pag, isang baryo yung bumugbog sa'yo? Baka hindi niya alam kung gano'ng kabigat ang kaso, ang, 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 galit na tao pag nagbantakan na naman manununog ka ng bahay. Alam mo kung bakit? Ha? Kasi, lahat ng kapitbahay mo, lahat ng lugar nyo, madadamay. Eh. Hindi lang kayo. Hindi ganun kadali yun. Arson yun. O, oh, may pagbabanta na ganyan. O, oh, siguro naman, may pagbabanta na ganyan. Eh, wala nang pwedeng umaligit sa inyo pag binlater mo yan. Pag may nakita, naaaligit naaali at na, hindi po pwede. Bababasag ang mukha nila eh. Manghihiram sila ng mukha sa aso. yo Yang. Anararas is watching. Magandang ano. Magandang hapon sa'yo, Yang. Ayan. O yung mga gusto ah. Mag-request lang po kayo kung gusto nyo mag-sumali sa on-cam dito at gusto nyo rin magsalita. Uh, welcome po kayo para mas maganda at ma maiba naman, di ba? MJ Mar, salamat talaga sir. Yang Anararas, tama ka dyan, sir. Perfecto Tibor Dalio. Ayan, maraming salamat ayang at uh, salamat din sa pagbisita. <laughs> Ayan. Alam nyo, marami sa mga kasamahan natin at uh, medyo sobrang depressed and then uh, dumadating yung time na nakalagpas na sila. Ah uh, Nakakatuwa at uh, kahit hindi sila araw-araw o laging nag -o online alam natin na busy sila tapos biglang biglang uh, biglang susulpot lang, papa lang tayo paminsan-minsan. At uh, nakakatuwa 'yon. At uh, ganun talaga, kailangan niyo kasi talagang uh, maging busy. 'Yan ang importante para hindi lagi na uh, nakatuto kayo dito. Basta alam naman natin, alam ko, alam natin lahat na uh, magkakasama tayo sa laban. At andyan dyan lang kayo. Andi dito lang ako. Kung ano man ang mga ginagawa nyo, dumadating ako naman ang busy. Uh, wala ako, hindi ako nagla-live. Alam nyo naman na andi dito lang ako. May time, mababalik at babalik ako. Kayo rin ganun din po. Alam naman natin na parang uh, may grupo tayo. May mga ano tayo na po, pwede nating balikan pag may time tayo. So saludo po ako dun sa mga nagmo-move on. Yan. Yeah. Anarara. narara. Sir, napanood nyo yung bagong ere sa bitag about sa ola, yung pinapuntang funeral. Oo, oh, napanood ko. Yun nga po yung, yung huling uh, live ko, yun yung binanggit ko, di ba? Uh, yung isang araw ba, yung kahapon, yung isang live ko. Yung huling live ko, binanggit ko yan. Uh, minsan kasi, baka hindi natin masasabi, baka yung may mga kaya nga kung tayo yung ano member, tayo yung biktima at gano'ng karami na nalubog na tayo ng ganun karami, wag na po tayo magpa-interview. Kasi ah, uh, pwedeng magamit po yan ibang mga agent. Alam nyo naman yung mga ola, ang dami nilang pakulo. Kasi nga, naka, naka ano yan eh, naka-attach sila sa mga ano nila, sa mga protector nila. Maaari nga magpakawala sila ng kunyari, ganon, uh, ganun, kunyari, pa-victim. Pero ibig sabihin, maaari nilang para lang sirain yung kredibilidad ng mga tato, totoong biktima, lalo na yung mga member natin sa grupo. Ganun po, mga, pwede nila maging way yan eh. Isa po yan eh. Kaya ako eh, tinitignan ko lang po. At uh, medyo napapasel po ako dun sa, ano na yun, dun sa interview na yun uh, ni Bitag. Pasel po ako dun. At uh, kung ikaw, eh ganun karami yung ola mo. At uh, kahit... Uh, ano ah uh, kahit uh, na ka katatapal so hindi na siguro dapat tayo magpa-interview ng ganun mas maganda uh, doon na lang natin ihinga sa mga kagrupo natin at least may intindihan tayo kasi ako imimedia mo 'yon uh, baka mababastos pa tayo ng uh, mga mga judgmental 'yun ang ibig sabihin para bang ano eh uh, hindi maga hindi hindi angkop kumbaga 'di ba? Yung iba nga diyan eh nagtatago eh. 'Di ba? So nagtataka rin ako doon ah, doon sa interview na 'yon. Medyo pasel ako doon eh mahirap na lang magsalita. Uh, sa ngayon kasi, uh, tapos na tayo sa mga interview-interview eh. Nagtataka nga ako eh. Noon, 'di ba, inaraw-araw na natin 'yang mga 'yan. So tapos na tayo mga lampag, lahat naman ng klase ng interview nangyari na. Lahat. 'Di ba? Bakit ngayon lilitaw mga interview nitong 30 hola? Di ba? Eh ang dami naman nila pwedeng interviewin na ta talagang mabibigat na kaso ng biktima. E, talagang kinakita mo pinaglaruan nila sa Eto, katulad noong nangyari sa akin. Bakit 'yon ayaw nilang interviewin? Di ba? Kaya isang malaking katarantaduan eh. Huwag din tayong basta-basta nagpapaniwala. Ha? kasi uh, may na lang magsalita uh, ano na lang pag isipan muna natin maigi wag tayong basa-basa nagpapaniwala uh, titingnan din po natin maraming klase ng iska maraming klase ng uh, tinatawag dito ng uh, script oh, marami niya scripted na So, po pwede nga maapektuhan dyan yung kredibilidad. At kaya nga sinasabi na sinasabi ng mga nandyan sa ngayon ng gobyerno, uh, ako, nag o lang ako, pero um, sa nakikita ko yung ano eh, nakikita ko yung connection eh. At uh, hindi ako talagang sang-ayon sa mga ganyang mga ah, uh, pagka yung nakikita ko na uh, parang ano eh pwedeng pwedeng uh, gamitin yung mga ganyan nitong mga uh, ng mga ola kagaya nitong mga ola agent di ba nagtayo ng grupo na kunyari sila ay uh, biktima din na -biktim sila tapos na memera uh, ng i-scam uh, gumagawa ng mga GC tapos meron diyan bura-bura wala pong pinag yan. pagdating sa SEC yan sinasabi nga ng SEC na meron daw mga humahalo na uh, mangungutang lang na mangungutang pagkatapos eh uh, hindi magbabayad o da dahil nga uh, hihintayin na lang na harasin sila. Totoo po yan. Bago sinabi ng SEC yan, eh, napapansin ko na yung mga nagyayaya ng mga farming-farming, yayayain kayo mangutang na mangutang para makolekta po nila itong inyong mga identity tapos igagawa nila kayo ng mga peking mga identity. So hawak nila kayo sa loob, pwede na nila kayo doon siluhin. At the same time, sinisira nila yung kredibilidad ng totoong biktima. Kasi niyayaya nila mag mag ano mag, mag mangutang ng mangutang, magparming at naisadyang hindi na talaga magbabayad. O nung, nasabi ko na yan noon. So le, uh, paglipas ng mga ilang buwan, lumabas na nga sa sa bibig mismo ng mga taga-SEC na po pwedeng ganun na mangyari. May mga gano'ng mga ganun senaryo nakakarating na rin sa kanila. So, ibig ko sabihin, uh, may mga, ano eh, uh, may mga sumisira, may mga nanggugulo. Kaya, ingat-ingat po tayo. Meron diyan mga nanggugulo kasi nga malaking sindikato to, malaking pagkakapiraan. Meron diyan nanggugulo sa pinaglalaban natin uh, para sirain yung ating mga kredibilidad na sila rin po ang may kagagawan nitong mga Katarantaduan na to planado na po nila yan na sirain tayo kaya hindi po lahat na nakikita natin eh totoo meron dyan pag magtaka na po kayo pag nakakapag pagka obvious nakakapagtaka na ay eh, medyo ops parang hindi parang may ano rito ha ah, parang may something ganun na lang ah uh, alam nyo na yan ah uh, Katulad ng mga nangyayaring ganyan, marami na uh, mga obs sa observ observation ko sa tanda ko na to. na uh, hindi suma madalas hindi ako sumasablay at uh, nakikita ko nangyayari nga uh, lumilitaw talaga yung resulta ng mga katarantaduan na pinaggagawa nito ng mga sindikato ng OLA na to tuloy tayo Jenny, Sir ano yun? Oh, wala Sir, Wag na po bang bayaran lahat ng ola ko? Lahat po sila gumagamit na iba't ibang number para mangharas. Di ko na po alam anong company to. Alam mo Jenny, um, nasa sayo yan eh. Yung nga kagaya na sinasabi ko, ulit-ulit, uh, ayaw nila magpakilala. Lahat sila, hamunin nyo nasa presinto kayo magbabayad, magbayaran. So pag hindi sila lumitaw sa presinto at ayaw nilang humarap, ibig sabihin may ginawa silang katarantaduhan sa inyo. Meron silang ginagawang mali. 'Yun po 'yun. Maging wise po kayo. Uh, hindi ko po pwedeng sabihin sa inyo na wag nyo nang bayaran, ha? Kasi depende po 'yan. Kayo po nakakaalam kung ano ang uh, nangyayari. Ha? Huwag nyong bayaran online. Ha? Yan, lang ang masasabi ko. Bayaran nyo sa harap ng police station. O sa, sa police station para sigurado kayo, nabayad na kayo at hindi kayo ma-scam para may assurance kayo. Dala sila ng ID, dala sila ng resibo. Yun po ang tamang gawin. Pag kayo po ay hinaharas. And then questionin nyo rin po sila doon sa pangaharas nila. Ha? E reklamo nyo rin sila sa pangaras nila. E paano pangaras nyo sa akin? So, Lalabas ito, may sukli pa kayo Ha? Ganun yan As if po, hindi natin masasabi Kung halimbawa, naglalay ba ko Ha? Sana intindiin nyo Halimbawa, ito, naglalay ba ko May magtatanong po ng ganito Ha? Eh hindi ko naman alam Nakadetalye lahat ano istorya Basta sinabi may nangaharas Ano ba detalye nyan? Uh, tama ba yung interest capsuling nyan? ah uh, tama ba yung ipinataw nilang interes o tama ba yung uh, terms niyan di ba tinakot ka ba ang uh, nagpadala ba sa inyo ng mga peking ganito peking ganyan kinontak ba yung contact mo depende po yan eh so ang nakalagay dito hinaharas so inaharas paano na lang po kung halimbawa eh yung pakawala ng mga agent gusto nilang sumagot ako ng wag ng ganito so yun po ang inaantay nila. <laughs> Wag ako. ayam po. So, ayun lang po ang kaya ko isagot sa inyo. Ha? Wag kayong magbayad online. Kung ano, mas maganda magbayad kayo sa harap ng police station, lalo't nakatikim na kayo ng pangaharas or may mali dun sa terms nila. Sabihin nyo, mali, may mali, hindi, may, meron tayong interest cap ceiling. So, malamang hindi naman sila papayag ng gano'n. kaya so, doon po ako magbabayad sa police station. Kasi kung magbabayad ako sa inyo, na ito nung babayaran ako, yung nakuha ko, yung tamang interest, at sinisingin nyo sa akin interest, eh, pang interest na ng dalawang taon. So, pag nagbayad ako, eh, bababali wala yung bayad ko, may utang din ako, iskamin nyo lang ako. Kaya sa pisinto tayo mag, ano, mag, mag settle. Ngayon, kung, hindi, kung ayaw nyo sa pisinto, di magsampa kayo ng kaso sa korte ka at uh, doon na lang po ako magbabayad sa korte, kung matatao na may pambayad ako, kung wala naman akong pambayad sa korte, at kung magkano lang kaya ko ibayad, di makikiusap ako sa korte na yun lang kaya ko ibayad. Ganon po yan. Ganon po yan. Sana naintindihan yung ibig kong sabihin. Eh, ayaw nila umarap sa police station. Ibig sabihin, hindi rin sila lalo haharap sa korte. Police station nga, ayaw nila umarap. Magsesettle lang kayo eh. Makakasingil sila eh. O, ayaw nila eh korte pa sila. Magbabayad pa sila ng PINP. Ganon din. Sisingilin din nila kayo. Ganon din ang mangyari. Ang babayaran nyo rin, eh kung ano lang yung nakuha nyo at yung tamang interest, yun din ang masusunod po doon. Hindi naman yung gusto nila na abot langit na tubo. So sila po ang may mali. Eh. Paano po sila magsasampa ng kaso sa korte? Sige nga. Hindi sila magsasampa. Kung sa police station, ayaw nila. Eh, mas lalo sa korte kaya yun po ang gawin nyo, step. Magbabayad ako ka mo. Tanim nyo sa sarili nyo, hindi ako uh, tumataka sa pinagkakautangan ko. Magbabayad po ako. Kaya lang, sa tamang venue, doon sa may assurance ako na matatanggal na yung utang ko. So doon po tayo magbayaran para nakablatter sa presinto, sa police station na bayad na ako. So, doon po tayo magbayaran. Punta po kayo dito na agent nyo, magdala ng resibo at ng uh, valid ID. Di ba? Para na kasi siyempre ibablatter 'yon eh. 'Yon. So wala kayong ano noon. Uh, wala kayong uh, uh kaso doon na tinatakbuhan niyo 'yung utang niyo. Kasi gusto niyo magbayad eh. 'Di ba? <laughs> Common sense. Ayun, MJ Mar. Tama po 'yan dahil sabi pa nga nila, huwag ka na magbabayad sa online dito sa police station. Tama po. Alam niyo po, 'yung mga sinasabi ko ay marami na naman po kasing nanonood diyan, kahit 'yung mga pulis nanonood din po diyan. <laughs> Alam din po nila 'yan kung ano 'yung tama. Ano yung dapat? Di po ba? Kahit po yung mga agent, kahit po yung mga ola na yan, alam nila yung tama, alam nila yung dapat, pero hindi, in, hindi nga po nila pwedeng gawin, ayaw nila kasi nga, mawawala sila ng kita. Ganon din po yung mga protector, alam po nila yung tama, pero ayaw nila sundin yung tama, kasi mawawalan sila ng kita. Pag walang kita yung agent, walang kita ang protector. Di po ba? O, oh. Tama po ba yan, mga protektor? <laughs> Style nyo, bulok. Jenny, sir, ipapakalaw daw po yung mukha ko dahil di daw nila, di daw sila takot sa NBI. Na-raid na daw po sila pero di naman daw sila nakulong. Totoo po yan. Kahit anong gawin natin, hindi sila makukulong. Pera-pera po ang labanan dyan. May emisaryo na po sila, may connection po sila sa mga taga-korte. ah uh, parang di naman po natin alam ang nangyayari sa bansa natin. ay uh, may mga connection yan. Ang mga abogado po yan, na uh, mga, fiscal dating mga, mga dating piskal, at uh, mas malaki kita dito sa mga katarantaduan na to, dito sa illegal na to. Kaya mga dating piskal na nga, eh, nag-aabogado sila ng mga lending, ng mga financing. Lalo yung mga mukhang pera, yung mga temawa. Totoo po yan, totoo yan. Kaya nga sinasabi ko, tayo na. Sa sarili nating paraan, kaya natin labanan yan. Total, nagawa na natin ng part natin, nagawa na ng kongreso, ng senado, andyan na yung mga batas. So kung hindi nila kayang ipatupad yung implementing rules and regulation, kung hindi nila kayang i-regulate, di ba? ha? Labanan natin. So, sundan nyo lang yung pattern. Sundan nyo lang pattern. Mag-backread kayo sa group. Manood kayo ng mga YouTube. Then, pag-isipan nyo, i-analyze nyo, pag-aralan nyo mismo yung kaso nyo. Kung paano nyo lalabanan. Nasa sa inyo na po yan. Isa lang po masasabi ko, kung totoong biktima ka, nasa iyo, lahat ng karapatan andyan ang batas. Nasa iyo na lahat. Wala silang pwedeng gawin kundi mag sa korte. Kung sila ay walang nilabag ng mga panuntunan o regulasyon, makakapagsampa sila. Pero kung wala, wala silang choice kundi manakot, mangharas, manggulo, buisitin kayo. Yun lang po yun. Dahil hindi po rin po sila, kahit po sa barangay, hindi po sila po pwede. Dahil bawal po ang korporasyon sa barangay. So, ang ginagawa ng iba dati, eh, nagmodus na naman sila na kunyari kakasuhan nila sa barangay ng harassment, itong hinaharas nila. So, mas mabigat na aso na naman pong nila dahil malicious prosecution yan. Perjury yan. So, ngayon po, istel na naman nila, panakot na naman ang barangay. So, ipapirereklam mo ka sa barangay. So, maaari yun sa bantay bayan, lulusot ka. Yung, sila. Pero pwede nyo questionin yun. Kasi, bawal po ang pamamahiya bawal ipagkalat na may utang ka. Pag pinagkalat ko, alam nila bawal sa barangay ang korporasyon. Pero pinili, tinanggap ni barangay doon sa Bantay Bayan. Alimbawa, bawal po yun. Kasi pinapahiya nila kayo sa inyong barangay. Ipinagkakalat na may utang kayo. Kaya pwede nyo po silang idagdag ng kaso doon. Pwede nyo dagdagan ng kaso nila doon. Ngayon, eto po. Kung kayo mismo ang may gusto o may permiso nyo na magsettle kayo sa barangay para magwitness yung barangay, maaari po yun. Kung kayo po. Kaya nasa inyo po yung karapatan. Wala sa kanila. Kasi hindi sila po pwede ron. Korte lang po sila po pwede. At sa police station. <laughs> Baka tanggihan pa sila. <laughs> Kaya nga sinasabi ko, nasa inyo lahat ng karapatan. Basta totoong biktima ka ha. Hindi yung mga pabiktim lang Alam mo sa sarili mo Kung pabiktim ka lang o totoong biktima ka Sino to? Kaya yung ipapakita yung muka Na red na totoo po yan At uh, alam po yan noon pa Kasi ganyan po Uh, naranasan ko kung paano kung pa, paano ako pagtulong-tulungan kung paano ako paglaruan sa korte. <laughs> Talagang ang tindi pakapalan ng mukha mismo institusyon na kanilang ginagalawan eh sila mismo ang bumababoy. Alam mo puro na sila baboy. Lahat sila karamihan baboy. Merong ilan-ilan matitino na hindi baboy. Eh, hindi na lang makakibo. Hindi na makakibo. Pero itong mga karamihan baboy, eh, makakapalang muka, hindi na sila nahihiya. Hindi na nila nire-respeto yung mga kasama nila na matitino. At hindi nila nire-respeto yung institusyon. Ah, yung opisina, gobyerno man yan, basta yung institusyon na kinabibilangan nila, nakilalalagyan nila, hindi nila nire-respeto, hindi sila nahihiya. Dahil sila mismo, ang mga protektor, sila mismo, ang mga sindikato. Sila mismo na dapat na sumupil dito eh sila mismo ang nakikinabang. Ganyan po yan. Ilerbe, ilerbeb. hindi ah, ko maintindihan. <laughs> Genobagnob. Laure. Good afternoon, sir. Totoo po ba naki-coordinate sila sa trial court? Eh, depende po yan case to case. Halimbawa po, uh, sumunod naman po sila. Halimbawa, sumunod sila sa regulasyon. So, doon pa lang po sila magkakaroon ng karapatan. Kung sila po ay legal. Lahat legal. Wala silang ginilabag. Eh, kaso nga lahat sila may nilalabag eh sa terms pa lang, may nilabag na sila. Yung iba naman, hindi rehistrado. Iba naman, nangaharas. So, kahit alin, isa lang doon ang nilabag nila, wala na silang karapatan. Hindi po ba? Ay, sabihin nila na sumusunod sila sa regulasyon, pinagbantaan ka na ipapabarangay, alam naman nila hindi ka pwede sa barangay, or pinabarangay ka. Halimbawa, pwede nyo, pwede nyo silang balikan doon kasi nga, bawal sila sa barangay, ipinagkalat sa barangay nyo na may utang kayo. O, oh, ba diba? Dip collection practices act yun. Ayan, sabi sa inyo, nasa inyo ang lahat ng karapatan. Nag, uh, nagbunga naman po lahat ng ginawa natin, pagsisikap natin na uh, ma maiparating sa, Sena sa Kongreso, sa Senado, sa Malacanang, dahil po nagkaroon po ng mga batas na po protekta. Ah, uh, Paulit-ulit po natin uh, na, na, na yan. lahat na ano, kompleto na po kung tutuusin eh. Ang kulang na lang po, eh, yung pag-implement uh, ng rules, yung uh, regulasyon, uh, yun po ang problema dito. Yung law enforcement na magpapatupad. At, ah, uh, doon po ta, pa talagang, doon pa, malayo, malayo pa sa katotohanan. Pero, ang isang maganda po dito, ang batas po, ay eh, nakaayon, uh, nakaprotekta, pinoprotektahan po ng mga batas yung inyong mga karapatan. Ayan po yan. Kung totoong biktima ka, wala kang dapat ikatakot. Hindi ka makukulong, nasa iyo lahat ng karapatan, saan ka pa? MJ Mar, yung po talaga ginagawa ko dahil po talagang sa mga harassment, di naman nagpapakilala kung ano company nila. Basta nagsisend na lang. Kaya pinabaya, pinabayaan ko lahat ng ola ko na mag kasi na-stress ako. Lahat ng pinagsasabi nila. Hindi ko po kayo masisisi. Kung talagang na victima kayo o biktima kayo, nasa inyo po yan, karapatan nyo po yan. Hindi ko kayo masisisi kung bakit, kung bakit nyo ini-ignore. Kasi po kung may dahilan kayo na isang magandang dahilan, karapatan nyo po 'yan. Karapatan nyo po 'yan. At uh, yan naman po eh naaayon naman po 'yan sa sa batas uh, yung inyong mga karapatan. Hindi po ba? Kaya laban po kayo, laban lang 'yan ang ibig kong sabihin. Kayo na mismo alam nyo kung ano ang dapat niyo gawin. Kayo na mismo ang ang uh, gumawa ang kumilos uh, bukod doon sa inaasahan natin na kumilos uh, kumilos man sila o hindi ka, sa sarili nyo, gumawa rin po kayo gawin nyo rin po talaga mag-sundin uh, na lang din po natin o mag-file na rin tayo ng complaint kung magpafile tayo ng complaint at least meron tayong meron tayong ano protection na nagfile tayo ng complaint so ganun po Pagtapos, lumabang po tayo sa sarili natin paraan. Kung, uh, kung, kung, wala tayong maaasahan sa iba. Kasi alam naman po natin na ang batas po, Andiyan na yung mga batas. So, alam naman po, naman po natin na may karapatan tayo. Al Rick, isa, po, isa pa pong tanong tulad po na inutang ko. 6.5 daw po na approve pero na receive ko 3K plus lang magkano po ang ibabayad ko dyan ayan ba? Diba? kung 3K ang natanggap mo ibig sabihin po nyan ha ang utang mo is 6.5 diba 3K natanggap mo kalahati so ibig sabihin nyan nagpatong sila nagpatong sila dyan ng 100% sa loob ng isang linggo. Sa loob ng isang buwan, nagpatong sila ng 400%. Ha? 400% sa isang buwan ang patong dyan. Kasi 3,000 lang natanggap mo eh. So, ibig sabihin po niyan, ha? bayad na po yung dalawang taon mahigit ninyong interest at penalty. Sobra-sobra pa. Kung pa, 400%, aba, Sobra-sobra po yan. Ganyan. Eh, nila kayo na isang linggo, dalawang linggo, wala pa isang buwan. Eh, baka nga itong ganitong 100% eh. Wala pong ganyang klaseng tubo. <laughs> Kasi po, ang utang natin, kahit matagal mong hindi nabayaran, kung ang utang mo isang libo, hindi po pwedeng umabot yan ng higit sa dalawang libo. 100% long term na pagkakautang. So pagkaganyan po, eh nasa inyo po ang karapatan. Hindi po makakapagreklamo yan, hindi po makakapagsampa ng kaso sa korte yan. Kasi, pambubudol-budol po sila. Kaya ang gagawin lang po yan is harasin kayo. Dahil may interest cap ceiling po tayo na 6% per month. So, maximum of 15%. Depende po, depende po yan sa klase ng pagkakautang. Yun po, Lalo na po, uh, alam po sa sa uh maximum of 10,000 pesos na pagkakautang eh papadulo naman po ng ano dapat 'yan na 6% na uh, 'yan malaki pinakamalaki na po 'yan 15%. 'Yun, yun po ang ano diyan eh uh, parang uh, yun, hindi ko maintindihan niya, parang is, naka-stretch 'yan eh. So Kasi nga, di ba? ang uh, bangko nga ay eh, 3% lang yung mga credit card eh, per, per month eh. Ang alam ko talaga per ano hindi naman lalagpas ng uh, 50% per annum. Samantarang sa inyo, per week, 100%. Ano yan? Diba? Yung per annum, hindi lalagpas ng 50% sa loob ng isang, sa loob ng isang linggo. Bayad niyo yung, bayad niyo yung penalty niyo ng dalawang taon bakit nila kayo sisingin yung isang linggo? Eh? Inawas na pala nila yung penalty nyo, eh? interest ninyo ng dalawang taon. Diyos ko dahi. Baka nga tatlong taon pa yan eh, pag kinumpit, eh. Talagang, alam nyo na gagawin nyo, pag kaganyan. Ha? Alam nyo na. Kayo na magdesisyon desisyon dyan. Hindi ko na kailangan sabihin. Uy, na wala nawala ako. Good afternoon, sir. May nakulong na ba sa borrower na matagal lang hindi nakabayad kasi ma lang sila. Hindi sinasagot ang tawag nila. Depende po yan. Depende po yan. Depende po yan. Ang tinatanong mo yan, depende po kasi iba-iba po ang case. Eh. Kung halimbawa po, may utang ka. At ah... Uh, Uh, nataong nagipit ka, hindi ka nakabayad agad, pero willing ka naman bayaran, kahit tulugulugan mo, bakit ka makukulong? Eh, magbabayad ka naman. Yung sinasabi nilang uh, swindling istapa, yun po ay eh, yung uh, dinedma, mo, dinedma mo yung utang mo. Halimbawa, natinaguan mo. Eh, nangutang ka, pero kahit minsan hindi ka nakipag-coordinate, wala kang dahilan na para taguan mo sila. Yung nangutang ka lang, plain na nangutang ka, anti mano and then tinaguan mo na. Yung ba, talagang sinadya mo. So, pag napatunayan nila yon eh, ano ka, uh, swindling yon O kaya, nagpa-farming ka, nananadya ka mang utang, gumamit ka ng ibang mga identity. Ayan, swindling yan, stopa yan. Tsaka yung tinaguan mo yung utang mo. Lumipat ka ng bahay, nang hindi ka nagsabi sa utang mo. Diba? Depende po yan. Pero kung ang utang mo po, Gaya ng OLA, umutang ka po, at ang utang mo ay 6,500, ang natanggap mo ay 3,000, eh natural lang po yun na hindi ka makapagbayad kasi budol-budol po sila. From the start po, uh, sila po ang may panloloko, hindi po kayo. Yun po yun. And then, padadalan nila kayo, ng pananakot na demand letter na ipababarangay kayo na hindi naman po pwede. Pinadadalang kayo ni attorney na peke, hindi naman, hindi naman attorney. Uh, pinadadalang kayo ng letter na kinasu, may kaso kayo sa ganitong, uh, ganitong korte, MTC na hindi naman totoo. So lahat po nang yan, criminal case yan. Pa, paano pa silang magdedemanda sa inyo? Kaya nga po, ang uh, ibig sabihin, depende po yan. Uh, kaya nga po, po, pwedeng mahaluan tayo ng mga pabiktim pa lang hindi naman totoong biktima. ang totoo niya, wala nakukulong sa pagkakautang dahil wala ka lang pambayad sa utang makukulong ka, hindi po ganun dahil wala kang pera, makukulong ka wala kang mabayad sa utang ang uh, nakukulong po, ay eh, yung mga manloloko talaga ay yung mga talagang uh, sinadya mo talaga na mangutang para manloko ng tao. Yun po. Yun po yun eh. Iba po yung umutang ka, nagipit ka, umutang ka, nagipit ka, hindi ka nakapagbayad. Iba po yun. Some of money lang po yun. Na pagdating sa korte, kung ano lang yung kaya mong ibayad, hindi ka naman nila pwedeng pigain. Dahil gusto mo naman magbayad, wala ka lang talagang pambayad. Ganon po yan. Nalas Elisim. Salamat po sir sa mga advice kasi nadidepress na po ako nito. Huwag <laughs> kang madepress. Pag-aralan mo, bago kayo madepress, pag-aralan nyo yung uh, kaso nyo. Tignan nyo maigi yung terms na pinasok nyo. Kung may mali. And then, bago kayo ma-stress, ma ah, uh, hindi kayo dapat may stress Ngayon pag tinatakot na kayo, ipunin nyo 'yung ebidensya. At para wag na kayo ma-stress, sabihin nyo sa kanila, o uh, magbabayad kayo sa Pisinto na lang tayo magbayaran. Ako uh, kumpletuhin ko 'yung pera. Ah, uh, babayaran ko naman 'yung interest, 'yung penalty na tama na ayon sa batas. So intente uh, nyo lang 'yung pera ko at uh, doon tayo magbayaran sa Pisinto. Para nakablatter. So, umabot man kayo na isang buwan na eh, hindi kayo nakabayad, o di bayaran nyo yung interest na, uh, na sinasabi ng ating interest cap ceiling. Ay eh, bayaran nyo yung 6 to 15 percent na tubo ng isang buwan. O di ba? Yun lang. Tsaka yung kapital lang babayaran nyo eh. Eh kasi yung kinakarga nila sa inyo, patayan eh. Isang linggo, doble. Nakakarga na yung dalawang taon, tatlong taon na interest. Tapos isingilin nila kayo isang linggo. Kaya kung ang terms ni na pinasok po ninyo eh nakakarga na yung interest ng pang dalawang taon at hindi kayo nakabayad sa loob na isang linggo, wala kayong dapat alalahanin. Bayad na kayo ng dalawang taon ni? Eh. Hindi <laughs> ba? Bayad na kayo eh. Kinaltas na nila eh. O, isipin nyo. Sige, kwentahin nyo ngayon kung tama ang sinasabi ko. Namu-problema kayo, isang linggo hinaharas kayo eh bayad na kayo ng dalawang taon kung kuwentahin nyo ipinatong sa inyong tubo yung inalta sa inyo advance interest daw advance penalty so may advance eh so ano, kinag ano kinagagalit nila ba't kila nangaharas eh inadvance na nga nila yung interest Inadvance na nila yung penalty so ano anong dahilan at nai-stress kayo natotroma kayo eh bayad na nga yung penalty ninyo naka-advance na nga <laughs> Kaya kwentahin nyo Kayo magkwenta Alpic Sunugin nila Wala naman kami bahay Kaya wala naman sila Susunugin Hehehe he, he. Yan nga Hehehe Tsaka ano po yan uh, Buong bayan na kalaban nila dyan Ewan ko lang Kung makilala pa nila dyan uh, Baka Nako um, po Yan ang pinakamabigat Aali-aligid ka Nako po Mababasag ang mukha nila dyan. True lala, habi ni Shakia H.C. Isang sapak ko pa nga lang, natutumba na eh. Isa pa lang ako nun ha. Ano kaya kung madami sasapak sa kanila, baka kalansay na lang sila. Ayan, si Shakia. Nakahuli po siya ng agent. Uh, Na-attract niya yung isang agent. Ah. Uh, ano pala yung agent ha? ano tawag dito uh, work at home na track nila yung location at uh, ni raid nila o nahuli nila yung agent uh, sinapak niya <laughs> nakatikim siya ng sapak ayan si Shakia H. isa sa ating mga officer true lala sabi niya magandang hapon sa'yo Shakia teen ends uy nabuhay ka ikaw, Tin Ens, ha? Dati, laging unang-una ka sa live ko. Ngayon. <laughs> Tin Ens is watching. Tin Ens. Hi, sir. Ha, ha, ha. Yang Anararas. Lalaban tayo sa mga hype na yan. Na ola na yan. Huwag tayong matakot. Matuto tayong lumaban. Tama po. Lumaban po kayo. Nasa inyo lahat ng karapatan. Ang batas po. ang jajan lahat wala pong kalaban-laban ang mga ola. Pero, ang kaibahan lang nitong mga ola, kaya hindi matibag-tibag, kaya hindi mawala-wala, dahil may mga pumoprotekta. May mga protektor yan. Kasi, nakiki, may mga nakikinabang dyan ng mga protektor eh. Kaya nga, ganun kalaki mga patong nito eh. Dahil, uh, nagbibigay ito sa mga protektor. Ha? Kaya, lumabang kayo. Nasa inyo naman ang karapatan, ang batas Kung totoo sa dapat tapos na to eh Nung bago bumaba si presidente eh, Dapat tapos na to Although tapos naman talaga Pero hindi nga lang nawala ang ola Andiyan pa din Pero tapos na ang laban nila Tapos na po yan Kasi nasa inyo na yung mga karapatan Kung totoong biktima ka Nasa iyo ang karapatan Kung pabictim ka lang Bala ka sa buhay mo <laughs> wala pa eh. alam pakialam basta basta pabiktim ka lang uh, basta ikaw ipakawala eh, ka nitong mga ola agent din eh bahala ka sa buhay mo ha galingan mo na lang kung hindi ka namin kayang pigilan galingan mo ha <laughs> teen ends nakaktuhan din kita hehehe ayo nga eh <laughs> lagi ka naman. lagi ka wala dati aga aga mo eh no yes napanood ko talaga yon yan yes napanood ko talaga yon yang anararas kaya nga sir hindi maganda yung naging ere na yon nagmukhang kawawa lang si ate alam mo yung ere na yon kasi parang ano yun eh uh, parang ano eh uh, panira ng kredibilidad ng mga biktima ng ola. Ha, totoo lang. Parang uh, may something nga sabi ko eh. May mga taong totoong lumalaban. May mga taong maninira. Kaya dapat maging mautak. Yan. Tama yan. Kasi alam mo marami rin sumisira ng kredibilidad natin. Ay mismong halata nyo naman sa mga sa mga bibig ng mga protektor. Ha? Sa kanila na nanggagaling. Yung nangyayari sa group, binanggit ko na yan. Sabi ko, ganito, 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 ganyan. Ah, uh, may mga nagpapakawala ng mga galing din sa mga ola tong mga to. At uh, nang gugulo. O, oh. oh, ano nangyari? O, oh, binanggit na ng no, mga protector. O, oh, edi oh, eh, di totoo sinasabi ko. Di ba? Diba? Alam mo, itong mga protector, matatalino to eh. Matatalino. Mga abogado pa nga yan, mga yan tatalino nila gumawa ng pera <laughs> ang kakapal ng makakapal <laughs> lahat makapal eh sakya sakya pag pumayag at nagbayad sa police station siguraduhin ninyo din na ang mga pulis hindi nabayaran ha alam na this. Oh, yan ha. Yan. Sabi ni Shakya. Ayun. Pero sa police station naman eh, bahala sila kung magbayad sila, maglagay sila sa police. Ang importante, ha, kung maharap sila sa police station, i-blatter. I-blatter nyo, yung bayaran ninyo. Kailangan isulat mo nila bago, bago, kayo magbayad. At ang ibabayad nyo lang talaga, yung nakuha nyo lang at yung tamang interes. So, pag yun ang binayaran nyo, wala silang pambayad sa polis. <laughs> Wala silang dobling kita eh. Yang Anararas, isa ko sa ola victim at natulungan ni Sir Perfecto Tibor Nakarecover, dumaan din ako sa matinding depresyon at kahihiyan na hanggang hanggang ngayon unti-unting lumalaban sa buhay. Iwasan nyo na ang ola. ano na wala. Iwasan nyo na ang ola kung talagang isa kang biktima, lumabang ka, ipuni mo lahat ng ebidensya mo, magpail kayo ng kaso, tapos mag-move on kayo. Dahil nandyan na yan, nasira na pagkatao nyo, walang ibang gagawin, kundi harapan Harapin ang dadating na kinabukasan at tumayo sa pagkakadapa. Yan po ang uh, moto nating mga totoong biktima. Ayan, dapat ganyan kung totoong biktima ka. At tulad po niyang Araranas. ah, ah Dumaan sa amin, ah, nung nakita ko na ganito yung istorya niya, okay, ah, yung mga ganyan po, pwede mo talagang idaan sa media. Pero nagtataka ako pa kasi, kasi eh, Matagal lang hindi nagpapamedia. Lumilitaw tong media na to. Tapos biglang may nagpamedia ng 30 ola. So, nagmukhang kawawa lang siya. Nagmukha lang siyang ano. Uh, kita ko yung mga comment, nababas pa siya. So, nagiging ano eh. Panira, na, nagiging uh, pangsira sa kredibilidad ng mga totoong biktima. Although totoong biktima siya, dapat pagkaganon talaga. Uh, suggestion ko. Uh, wag total nagawa na natin lahat media, lahat na ma, ma, mas, ma, uh, magagandang istorya magagandang mga experience yung mga yung mga worst na scenario na nangyari ayan yung poneraria na experience natin na media na natin yan ang problema dito ha kung ganun ganun ang sistema may hirapan siyang uh, ipaliwanag dito sa mga manunood ang mangyayari mababas siya masisira lang yung credibility natin eh. Kaya dapat pinag-iisipan niyo rin talaga kasi bago kayo magpa-media. At itong mga media naman eh dati nang media tapos biglang huminto, ang dami naman pwedeng interviewin. Ha, doon ako nagtataka. Ang daming pwedeng interviewin na nagme-message sa kanila ng mga istorya ng totoong biktima na na talagang uh, grabe yung mga pinagdaanan eh, bakit ayaw nilang tulungan? <laughs> Nagtatanong lang po. Tin ends. One hand. Violating my privacy act. Ayan, sabi ni Tin ends. Oy, labanan mo. Ay, alam ko naman ito si Tin Enz eh. Makagaling na lumaban ito eh. Matapang na to eh. Tin ends. Pati email ng company ko. Nag-send ng code. Doon. Ha ha ha. Sakia, Islander, and oral defamation case. Alamin din, ala, alamin nyo din kung ano ang karapatan mo. Baka manipulate din kayo ng barangay official. Tandaan nyo lahat ng sangay ng gobyerno mula sa mababa hanggang sa pinakamataas. Sana yun? Na ahensya, mga matatalino yan, bayaran naman. Mga putik naman ang bodhi. In short, wag ka susugod sa laban na wala kang bala. Baka maya may baril ka nga, wala naman bala, e eh, patay ka talaga, sabi ni Shakia. Ayan. Yan nga po eh. Ah... Uh, dapat pinag-iisipan nyo muna bago kayo. Kaya minsan eh, uh, nagtataka ko eh, bakit ganun eh. Uh, anyway, pagka ganyan, itinuturing ko na lang na ano yan eh, na parang, itinuturing ko na yung destabilization. Ah, ta ta tama ba yung tawag doon? Yan yung mga destabilization plot na ginagawa nitong mga ola. Ganyan-ganyan eh. Yung mga mag-ayayain uh, nila, ipipm nila itong mga biktima na mag-ola farming. ayam po. Uh, uh, mga peking gumagawa ng grupo para lang pak-mang scam Ang mga totoong biktima po, hindi po tayo ganyan. Daryl Pagsulingan. Uh, good afternoon, Sir Bordalio. Magandang hapon din sa iyo. Long time no hear, Daryl Truth naman. Tama, Sir. Sabi ni Daryl Pagsulingan. Shout out kay Daryl Julie Villanueva, may mga bagong ola na naman, bagong modus na naman. Kanina lang nag-text. Cash G, pwede ko na daw kunin 50k na loan ko. Prepare ko daw ID ko tapos may link na pinapa-open tapos meron pang isa. Our cash na naman name. 10k naman daw approve ako. Dinilit ko na lang, di ko inopen yung link. Yan nga po ah. 'Yung mga text message niya pumapasok na yan na naka to all. Ang galing nga eh. Ha? Gaano ka katindi yung connection nitong mga to? Ultimong text message mo, araw-araw may may sila para silang ano eh, disa disaster management. Para silang ano ah. Para silang uh, disaster management, bilang pumapasok yung mga message eh, oh? no? Alam ko bawal yan eh. Bakit nakakalusot sa NTC yan? Julie Villanueva. Baka po, yung G na yan, yan po ang kasgo na nawala sa app. Di na po nila ako maloloko. Sana po walang maloko ang mga pestingan. Yun po ah, ah remind ko lang sa inyo. Yung pong mga nawala, ah, pagkatapos, ah, nag alam mo po yan, bago po mawala yung mga yan, may nakaabang na yung nakalisensya na yan. Meron na yan. Yan po yung mga may kapit, uh, lalo yung mga untouchable, na hindi nila maipasara-sara. Ha? Pero pag talagang, uh, when it comes to us at maipasara yan, may mga na, ano na yan eh. May mga, may mga nakaabang na dyan. Nakapag ano na sila, put up na sila ng bago niyan. Hindi pa na ipapasara, meron ng bago yan. Nakakapagdagdag na yan. Kaya hindi po tayo matatapos talaga. Kung mapapansin nyo po, ang daming bago ngayon. Naglitawan kahit sa YouTube. Kahit sa Messenger. Kahit sa email, naglilitawan. Kaya, hindi po mahihinto ang, ang, uh, ang loan shark. Nasa atin na po ang kaibahan lang po ngayon, andyan na po yung mga batas. So, nasa uh, law enforcement, ah, ang tawag dito, nasa implementing rules and regulations na po yan, yung mga nag i ng mga batas. So, trabaho po nila yan. Eh. Tayo po, ang trabaho natin, mag tayo ng complaint, bahala sila sa puwit nila kung anong gusto nilang gawin para nila, kung anong gagawin nila, kung gusto nila magpatawag ng symposium, magpatawag ng ganito, pero wala na mawenta. ba? Diba? Tayo na mismo, at tulad sa sinasabi ko kanina, tayo na mismo ang gumawa ng sarili nating laban. Andiyan dyan na naman ang ano natin, eh, armas natin, andiyan na lahat ang batas. So, tayo na rin nakakaalam kung anong tama at mali kung sila hindi nila alam kung anong tama at mali, bahala sila sa pet nila. M. Joy Total harassment ang ginagawa nila True text. Ayan. Teen M's Ha ha ha. Pasensya na po. Na busy sir. Need magwork. Muntikan ng mawala dahil sa ola. Okay yan, okay yan. Yan, sabi ko nga eh, mga busy kayo, nakakatuwa. Uh, hindi ako agree doon sa stop ni Sir Bitag. Pasensya na talaga. Hindi mo pwedeng husgahan ang isang tao kung hindi mo naman alam ang kwento. Dahil ako, madami din akong ola. Kahit dumami katatapal, ayaw mapa dumami ng katatapan, ayaw mapaya at dahil wala na talaga akong maibayad, lahat ng savings ko ubos na maraming tao pang nautangan dahil din sa kanila. Kaya nga eh. Kaya nga yun ang sinasabi ko. Ah... Uh, ang dami natin pinagdaanan na, marami na tayo naging media. So, nagtataka nga ako bakit biglang nagpa-media itong isang uh, biktima na to at biglang uh, lumitaw na may bidyang gano'n. Eh, hindi natin, ano eh, hindi natin control yon Eh, uh, sila ang, ano nun eh, sila ang uh, naglabas nun. At, uh, mahirap naman na tayong mak, mak makialam. Eh, sila yun eh. Basta tayo. Pagka may mga ganyan, hayaan natin sila. Basta tayo, sa sarili natin, alam natin kung paano tayong lalaban yang sabi ko, mas maganda pa nga eh. Dito na lang siya, yung isang, uh, ano ko, live ko, dapat, uh, dito na lang niya ining, inilapit doon sa mga kasamaan sa biktima at maiintindihan pa siya kung mga kasamaan sa group. Uh, yun lang ang makakaintindi sa kanya talaga bago niya dinaan sa media. At uh, ko, pangit na naging feedback, may uh, daming nambas sa kanya doon sa, ano, sa media na yun. At uh, hindi natin alam kung bakit gano'n yung ano pagkaka-interview na yun. Uh, parang ano eh, parang uh, may something talaga. At uh, mahirap na lang magsalita. At uh, hindi naman ako po pwedeng maghusga. Dahil hindi ko naman alam kung ano katotohanan don Pero para sa akin lang, may mali pa rin. Lens, ukay, ukay. Nakarelate din po ako sa istorya ni Ate Girl. Marami din po akong ola dahil sa tapal system na yan. Now po, lahat ng ola ko overdue na. Natawagan na text na din po mga contacts ko nang wala pong permiso. Ayan. So ang gagawin nyo lang naman talaga, eh mag-backread. Pag-aralan nyo yung kaso ng ola nyo, pag-aralan nyo sa mga na babasa nyo dito sa atin kung ano yung mga karapatan ninyo, kung ano yung mga dapat nyong gawin, kayo mismo po, makikita nyo sa sarili nyo. Kung talagang big, alam nyo, biktima talaga kayo, makikita nyo po sa sarili nyo kung paano po kayong lalaban. Kung paano nyo dadalhin tong problema na to. And then, kung paano nyo na po uh, iiwasan tong problema na to. At uh, mas gusto po namin yon uh, Medyo, nakamove on na kayo at uh, paminsan-minsan pasyal-pasyalan nyo na lang kami dito sa aming sa ating group. Joy Sayadaw, ah? Sala sa ah? Salayaw. Ako nga po sa agency ko, nag-chat sila. Ayan. Yun naman po eh, uh, karamihan naman po, ganyan po yung ginagawa nila eh. So, laban lang talagang ano dyan eh. Ah... Uh, kung sila makapalam muka, medyo alam natin na ano, wag na tayo ma-stress. Eh konting makeup lang ang kailangan natin. Mag, mag makeup lata, mag-foundation lang tayo na medyo slight para <laughs> hindi tayo maapektuhan sa mga ginagawa nila. Shakia almost nag ano yun? Almost nang nagbabash po doon mga Ola agents at pakawala ng Ola. Then mga trolls, wag sila kolokoy. May kilala ako na head ng trolls. Bayaran lang sila. Lilipana na sila. Kaya, kaya nga, ingat po eh, sabi ni Shakia. Kaya nga eh, may napansin talaga ako dyan. Uh, doon sa pagkakagawa nun. Parang pinlano. Yung pagbabas na yan. Shakia, huwag natang kilikin po. Yan, yung ola, talagang tayo na po ang umiwas. Julie Villanueva, malaking tulong din po ang pag-share ng mga live nyo. Marami pong naliliwanagan ng mga biktima, pati mga hindi pa nabibiktima ay makaiwas sa kanila. Yun po, uh, salamat Julie Villanueva. Oo, ayon Uh, ayoko naman kasing oblig obligayin pa kayo pero kung sa mga nag-share ng uh, mga live natin uh, maraming, sa maraming maraming salamat pasalamat ako kasi nakakatulong din kaya nga tayo nagla live para maipakalat talaga Lens, okay, okay. Malaking tulong din po sa akin ang pagla live ni Tim Marcos. Naging pampalakas loob ko din po ang pinsan kong inaming ex-collector ng OLP. Ayan. Oo. Oo, nakikita ko nga may nagla nga si uh, Tim, ano? Uh, ano pangalan nun? Si Mar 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 Marcos. Marcos. Ayan, si Marcos. Nen, nen. Natatakot po kasi. Na natatakot po ko kasi meron sila ng pictures ko. At takot akong tawagan nila, kontaks ko. Di ko na po alam gagawin. Alam mo, Ah, uh, pinasok mo yan, uh, kailangan uh, maging matapang ka. Uh, yun lang. Kailangan maging matapang ka, magbasa-basa ka. Pag-aralan mo itong uh, pinasok mo, yung terms. Kung tama ba? Kung may paglabag ba? Kung pinadadalan ka ba? ng mga peke, ng mga pananakot, ng mga attorney, ng mga korte, ng mga barangay, lahat ng yan, ha? Labanan mo. Yun ang masasabi namin. Labanan mo, mag read ka sa mga group. Basa, magbasa ka, manood ka ng mga tungkol doon sa mga uh, antay dito sa mga scam na to. Scam po yan eh. Ang ola is malaking scam at naandyan na po ang mga batas ang mga karapatan, nasa sa inyo na po yan kung hindi po nila kayang pahintuin at lalo namamayagpag lalo dumadami so, ang gawin na lang po natin eh tulungan na lang po natin yung mga nabibiktima at uh, para ma-inform na lang sa kanila yung kanilang mga karapatan kung ayaw kumilos itong mga ano, uh, mga doble kara pakitan tao hugas kamay eh tayo na po talagang makakagawa nito hindi na wag na natin iasa sa kanila kaya nga ako nawalan na rin ako ng gana sa kanila eh. newbie po ako dito anong group po ba meron si Nenen ang group po natin is andyan nagkalat po o, oh, ola harassment petition to stop loan shark After ko po mamaya dito mismo sa, sa ano to, katulad nung last na ano ko, pinopost, ipopost ko po dito yung group. Hanapin nyo lang po, mag lang po kayo ng Ola. Maglalabasa na po yan. I-type nyo po yung sa group Ola, Maglalabasa. Ingat lang po kayo. Ah, mas maganda po, tingnan nyo po yung group kung digit. May mga group po na mapapansin nyo po, uh, may mga scammer, ang daming scammer na nagpo-post. Yung mga group po na free join lang pero uh, yung mga tinayo ng mga ng mga agent din noon ng mga grupo. May mga grupo diyan ng mga peke, ah. mag-ingat po kayo. Yung mga yung, ikaw nene, yung yung, yung uh, newbie ka. Yung mga nag-aalok ng tulong, yung mga hihingan kayo ng pera na kung ano-ano, mag-aalok ng GC. Huwag po kayong papasok sa mga ganyan, mga scammer po 'yan. Mga agent din po 'yan na naggagawa ng GC. Um, wala pong bayad yung mga group at ang mga GC. Hanapin nyo po. Ang group ko naman po, may mga pangalan sa ibabaw yon Nakalagay, Group by Perfecto T. Bordalio. Uh, ewan ko lang, yung isang free to join. Kung gusto mo, subukan mo yung Ola Harassment na free to join namin. Ayun, walang pangalan ko Kasi nga, free to join yon So, hanapin nyo lang po. Is, uh, niyo lang po. Marami pong group diyan Tsaka page. Marami rin akong ginawang page. Pwede po bang hindi na bayaran ang mga Ola? Ayun. Up. Ayun, may si Nenen. Up. Pwede po bang hindi nabayaran yung mga ola? Eh, kagaya nga po na namin sinasabi namin, <coughs> kung wala pa talaga kayong pambayad, so wala magagawa. Eh, sabihin nyo na lang na makiusap kayo na hintay-hintayin yung pera nyo. Kasi eh, tingnan nyo yung terms. Kung yung inutang nyo, yung ola nyo, eh kinaltas na nila ng advance interest, advance penalty ng pangdalawang taon. Pero sinisingilin nila kayo ng isang linggo. Eh katarantaduhan po 'yan. Ah. Katarantaduhan po 'yan. Kung halimbawa ang uh, utang nyo eh 100% o 50% ang ang uh, kinaltas o ipinatong eh may mali po yan. So nasa sa inyo na po 'yan kung paano kung paano kayong lalaban paano 'yung kung paano niyo po ma-resolve -re 'yan. So mag backread po kayo, pag aralan po ninyo. Uh, Andiyan 'yung mga live, 'yung mga YouTube. Mas maganda po uh, mag-try din po raw kayo. Sabi nga ng mga uh, taga SEC, try niyo ano, kailangan niyo mag-effort na ano makipag uh, communicate muna sa kanila, makipag niyo. So, makipag-communicate kayo. Makipag-communicate kayo. E di sabihin nyo sa kanila, ito bakit ganito may problema? So, ang sasagot nila sa inyo, dati mo nang alam yan bago ka nag-loan. So, ibig sabihin, ibig illegal pa rin yun. E di sabihin nyo sa kanila, huwag ah, kayong magbabayad ng no? partial, ha? Ah. Sabihin nyo, magbabayad na lang kayo sa police station. Mag-arap. Pag may pera na kayo, magbabayad kayo. Ah, kung pwede, mag doon kayo magbayaran sa police station at para ang, ang, ang uh, babayaran nyo kamo ay yung tamang interes na ayon sa batas. At yung uh, nakuha nyo yung amount at yung tamang interes na ayon sa batas. Kaya, doon kayo sa presinto magbabayad para masiguro nyo na kayo ay eh bayad na at, at uh, hindi kayo may scam. Para may assurance kayo na tapos na yung problema nyo. Ganun po. Ong Melanie. Ayun, dumating si Ong. Si Melanie Ong. Teka. Magandang hapon, bayan? Sabi ni Melanie Ong. O si Nenen ulit. San po ba pwede humingi ng tulong para sa mga haharas? Eh, nandi dito ka na nga eh. <laughs> yung paghingi ng tulong, uh, yung mga nanghaharas, haharas uh, depende yan sa panghaharas sayo. Pag iginawaan ka ng GC, o oh, sige, add mo ko. Tapos ang gawin nyo, katulad sinabi ko kanina, humanap kayo ng mga post sa group na mahahaba. Punuin nyo lang ng punuin. I- i-copy paste, copy paste nyo lang doon sa GC. Tambakan nyo lang para hindi lumilitaw yung mga post ng agent. At ang mababasa ng mga friends nyo na inilagay sa GC, ay eh, yung mga tungkol sa mga modus ng OLA. Kung hindi pa kayo satisfied, o gusto nyo, mag-add mag kayo ng mga kasamahan dito na biktima at uh, para kami mismo at uh, aagawin namin yan GC niya yan sasakupin namin yan makikipagbaragan kami dyan Nen Nen so add ka na lang Nen Nen sa group para uh, magbasa basa ka doon anyway nakapublic ang mga group kahit hindi ka naman naka-add pwede ka magbasa basa doon or Balikan mo yung mga YouTube na mga ginawa ko mga or live sa Facebook na mga ginawa ko. Yung mga nakaraang mga live ko, marami diyan. Hanapin mo, marami 'yan. Alam ko 300 plus na 'yan eh. 300 plus na yung uh, nakapos sa YouTube. Add ko po kayo sir. O oh, sige, sige, add mo. I mean, san po ba sila pwede reklamo? Okay. Collect mo yung evidence and then gawa ka ng reklamo through email, ha? Through email. Attach mo yung evidence. Mag-email ka. Ang pinaka-the best, mag-email ka. Tandaan mo to. PCC. Papa Charlie Charlie. PCC at malakanyang.gov.ph Mamaya ipopost ko rin dito yan. PCC at malakanyang.gov.ph Doon ka unang-unang mag-email. Para sila na yung ano, Uh, yung mga kasunod nun, antayin mo na lang yung mga susunod na email sa'yo. Copy furnish yan dito sa SEC, NPC, DOJ, NBI, or sa PNP. Julie Villanueva, di naman po sila pupunta sa pisinto kasi po takot sila dahil sila pa po pwedeng makasuan lalo't may alam ka sa batas. Tama po. Lagi niyong tatandaan, ang mga OLA agent Ha? Pag nakita nila na mahina kayo, doon nila kayo mas lalong tatarantahin at uh, tatakutin at uh, sisirain dahil alam nila na apek naapektuhan kayo. Pero kung kayo eh, marunong lumaban, alam nila na nagsasayang lang sila ng pagod, eh, malelesen na po yun na unti-unti. At uh, sila na mismo ang mapapagod. Kaya payo ko lang, huwag nyong dibdibin yung mga ginagawa sa inyo. Tawanan nyo lang. Pagtawanan nyo lang sila. Dahil, bali uh, baliwala na yan. Alam na, alam na, alam na. Kahit sa, sa social media, mainstream media, lahat alam na yung ganyang modus nila. Lahat ng katarantaduan nila. Kaya kayo sa mga bagong group, bagong member, maswerte po kayo. Yung mga bagong biktima. Yung mga newbie. Maswerte kayo at meron na kayong ma na nakikita, may mga may mga nauna na na ilang years na mga biktima na nagpapayo at tumutulong do sa mga bagong biktima. Maswerte kayo unlike nung iba, nung mga mga nauna na nakapa na talaga at na lumaban kung paano sila nakasurvive. At uh, marami din kami mga kasamahan na mga nagpahamatay na talagang hanggang ngayon ang sakit-sakit ng kalooban. Pag na pag nakikita namin o na uh, dadaanan namin yung mga uh, pamilya nila na member din na uh, nagkaroon na rin na advocacy na kung paano nila kung paano nila talagang hinaharap ngayon yung mga nangyari na uh, nawalan sila ng mahal sa buhay dahil sa mga ola at uh, hindi na nagabayan noon. Sa ngayon maswerte ka mas, mas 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 madali na at na marami na kayong mapapanood, marami kayong nakikita, maraming live, may mga maraming group, maraming page. Kaya mas madali ninyong mapag-aaralan at isa pa, andyan na po ang mga batas na naglabasan, nagkaroon na po ng interest cap ceiling, nagkaroon ng Fair debt collection practices act, nagkaroon nitong uh, 2022, yung huling huli, na bago nga bumaba si Presidente, ay uh, napirmahan yung uh, Consumer Protection Act. Sakop din po yan itong mga maling gawain ng mga ola at meron po mga cybercrime act uh, uh yung truth in lending act so napakarami pong batas silang uh, uh, ha kakaharaping mga batas na uh, kasong kriminal itong mga mga ano na to uh, mga loan shark na to so magbasa-basa po kayo at uh, stick lang po kayo uh, nene na ayon uh ipalo mo na lang ako para na, na ano na ano ka tawag dito uh, na in, uh, ano ka rin updated ka at uh, lumaban ka lang talaga at uh, hindi natin sinasabi na hindi kayo magbabayad ng utang magbayad kayo sa Pisinto uh, kung uh, may pera na kayo tsaka kayo magbayad at sa uh, sa tamang ano sa tamang venue at tamang halaga ng dapat yung bayaran na naaayon sa batas Muli magandang hapon po sa inyong lahat Maraming salamat. Uh, marami pong nagparticipate ngayon dito sa live na to At uh, nakakatuwa naman. At uh, adyan kayo. At uh, maraming uh, nakaka-move on. Although may maraming bago at maraming bagong naglilitawan na naman. At uh, mga maraming bagong modus. Ultimo sa text messages. Kaya lagi po tayong mag-iingat. At lagi po natin uh, na ang ating mga kapamilya, kakilala, kaibigan na uh, mag-ingat dito sa mga modus ng mga ano na to, loan shark na to, online lending financing na pakawala nitong mga uh, nagpahawala nito na mga protector. So hindi natin talaga mapipigilan Ilang isang yung isang nakakalungkot pero kaya natin labanan sa masasabi ko nasa inyo ang lahat ng karapatan kung talagang biktima ka lumaban ka maraming salamat po at uh, may mga pahabol teka ang dami pala pahabol mag <laughs> mag out na dapat ako eh teka ang oh, haba Nen Nen Maraming tanong si Nene Julie Villanueva Di naman po sila pupunta Yan Nen Nen Pakiulit po sir Kung saan magsisend sa email ah, Ito ulitin ko ha ah. PCC ha? Ah, P Papa C Charlie C Charlie PCC At Malacanang .gov.ph PCC At Malacanang dot Kendall Tolentino, ph kendal tolentino totoo po bang tumatawag sila sa company eh ganyan po sila kadesperado pag hindi makasingil pero anyway uh, kaya inyong labanan yan pag ginangyari yan uh, explain nyo kasi hindi na naman po bago e marami naman pong uh, nakakaalaman tungkol dyan alam napan po, kaya hindi po tayo tumitigil magpakalat ng mga impormasyon sa social media. Sa mainstream media, lahat ng channel ng TV, napasok na po natin yan. Inaraw-araw natin dati ang mga media. So, natapos tayo sa media. Uh, may mga batas na naipasok noong 2019. Uh, nadagdag yung batas ng Fair Debt Collection Practices Act. Year 2019. Tapos, uh, mula po noong 1983. Imagine, 1983 nung na suspend parang na suspend na tayo something tung usury uh, law kaya namayagpag itong mga nagpapautang naging malaya sila uh, dahil ayon sa batas eh, pinayagan basta may may kasunduan depende sa kasunduan pero hindi ibig sabihin nun, po pwede na silang um, magpataw ng abot langit kasi po pwede pa rin tapisin niya ng korte at iyon lang pong talagang naaayon sa batas ang ipapataw at yan po ay hindi totaling uh, totaling parang absolute absolute, uh, parang ganoon hindi totally, dahil eh, maaari pong magpataw ng interest ang monetary board so ngayon lang po 2022 January, dahil sa ating mga pagsisikap, pangangalampag sa mga uh, government office, sa tulong ng mga senador na mga taga Malacanang, mga uh, Gaya nila Ma'am Gemma Soto, nila Senator Sherwin Gatchalian. Ay uh, kami meeting nila dito sa mga sangay ng gobyerno natin ay nagkaroon na rin po at uh, pumutok na nga po ngayon. Uh, nagkaroon na po ng interest cap ceiling nitong uh, 2022. Mula pa noong 1982-83. Imagine nyo 'yan. Kaya marami na pong nadagdag na batas ngayon. Fair Debt Collection, at uh, Consumer Practices Act. So, nandiyan niya na lahat ng karapatan. Kung hindi man kayang ipahinto, kung hindi man nahihinto at lalong dumadami, nasa inyo ang karapatan. Kung talagang biktima kayo, lumabang po kayo. So, bago tayo magtapos, pasayin ko na po talaga itong mga natira. Ayan, pcc at malakanyang.gov.ph Yan, tama po yan. Malakanyang.gov.ph Pero tama ba yon? May, may yung may buntok na gano'n sa ibabaw ng Malakanyang plain lang yon na plain lang malakanyang wala na yung uh, tama ba yon sige paki -check, double check mo na lang makita mo naman eh Marites Navarro, maraming salamat po sir sa pagpapalakas ng loob namin. Ingat po palagi sir. Maraming salamat po sa iyo. At ayan, uh, Nen -nen. kapag po sinasabi ko silang irereklamo ko sila sa police, eh sila pa po matapang dahil hawak nila pictures ko. Ganun po talaga. Kaya yun ang uh, isang uh, mag, kaya kailangan mo mag-research nenen. I-research mo lahat ng karapatan mo o mga dapat mong gawin. Para ikaw na mismo ang makakapagdesisyon pag aralan mo yung pinasok mo. Dinaranas ko po ngayon, maraming pangaharas kay Chris Basco. Ayan, Chris Basco. Um, kaya mo yan, labanan mo. At uh, marami, ta, marami akong ginawang mga live at saka sa YouTube at saka sa mga group. Magbasa-basa po ah. So, hayaan po ninyo. Dadalasan ko, kaya ko rin lang, dadalasan ko mag-live para mas marami tayong mapag-usapan. Uh, nene -nen, thank you so much po, sir. Medyo gumaan po, pakiramdam ko. Naisip ko na din po na mag-suicide. Kundi ko lang inisip mga anak ko, di po ako makakain. Nagigising ng hating gabi, iyak ng iyak, buntis pa naman po Oh, medyo gumaan po loob ko takot lang akong matawagan nila contacts ko yan po, uh, lahat ng po yan uh, kakayanin nyo yan tandaan nyo po At, uh, ako mas matindi po ang pinagdaanan ko ganyan po lahat po na nararamdaman nyo pinagdaanan ko na po yan kaya nga uh, dumating ako sa punto na dahil da rin sa payo sa akin ng mga kaibigan, uh, sinabi ko sa sarili ko na yung pagpapakamatay ko, idadaan ko sa paglaban. Kaya eto po ako. At uh, doon ko po na-realize na kahit uh, ganito ako, uh, masarap din yung may nagagawa kang mabuti sa buhay mo. So, maraming salamat po sa inyong lahat. Magpakatatag po kayo. At uh, matuto kayong lumaban dahil nasa inyo po talaga. Andyan dyan na po lahat ng karapatan. andyan na 'yung mga batas. Napakaraming batas, dadad po ng batas na para proteksyon kayo. Although hindi hindi nila kayang ipahinto etong mga katarantaduan na 'to. Kaya tayo na po talaga ang uh, gumawa ng paraan sa sarili natin kung paano natin 'to iwasan Nenen, pwede ko bang ba akong humingi ng advice din sa attorney po? Pwede po? uh, pwede po eh, pero yung mga sinasabi ng attorney at uh, andyan po may rami naman po dyan kayong masi-search sa YouTube marami naman po iisa lang naman po ang sinasabi pare-pareho lang po ako din po may mga due date ako sa darating na weekend nangihina na ako sabi ni Nenen -Nen. o sige Nenen pag -Nen. uh, pagka may problema PM mo lang ako kung may time ako sasagutin ko ha mag manood ka ng mga YouTube ko. Panoorin mo na rin yung ads para medyo magkaroon ng konting uh, ano, barya. <laughs> o sige, uh, muli, maraming salamat talaga. Napakaraming uh, sumilip, maraming sumilip. mga totoong biktima o la victim at uh, baka nga po may mga sumilip pa dyan ng mga agent din so maraming salamat po sa inyo at uh, maraming salamat po at marami po nag-participate ngayong araw na to. Salamat po sa inyo lahat at uh, dadalasan ko po talaga ang uh, aking paglalive. <laughs> May mga humahabol. Thanks God po for, for giving you para maliwanagan lahat ng mga biktima kay Julie Villanueva. Nenen, -nen, hindi ko po kayo ma-add, sir. Add niyo po ako, sir. <laughs> Ba't ako? <laughs> Kendall Tolentino. Sir, kamusta po? O, oh, Kendall, oo. Oh. Uh, okay naman, uh, pat patapos na ito Ayan Nen, nen oh, Sige, titay ko mamaya ah. uh, Sige Maraming salamat po sa inyo lahat Kita-kita po ulit sa susunod At uh, maraming salamat sa mga nag-comment uh, Talagang maraming salamat